Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church, para sa paksang patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Pinasisimulan natin at binubuksan. Time start now. Affirmative side na lahat ng aral ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay pawang katotohanan at walang kamalian. Kung mag-umpisa tayo dito, gagamitin natin itong Biblia, Banal na Kasulatan for a common ground between me and Brad Sack. Kasi alam naman siguro natin na tanggap ito ni Brad Sack na itong Biblia is the book of truth. Sa Daniel 10, itong ating mababasa sa Old Testament ukol sa Banal na Kasulatan, Old and New Testament. Daniel chapter 10 verse 21. Ngunit ating sasaysayin sa iyo ang nakasulat sa kasulatan ng katotohanan, at walang sino mang tutulong sa akin laban sa mga ito kundi si Miguel na inyong prinsipe. Daniel 10:21. So itong libro, Biblia, is libro ng katotohanan. The book of truth, Daniel 10:21. Dito naman sa Bagong Tipan in the New Testament is affirmed by St. Paul that the scriptures, all of the Bible, is the word of God and is used to teach the truth. 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 hanggang 17. At mula sa pagkasanggol ay yung nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpadunong sa iyo sa kaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga nakasulatan na ikinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagpansansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. 2 Timothy chapter 3, verse 15, 16 to 17. Ang binatayan ko dito, binasa ko, is King James. Kasi protestante. Ang kalaban ko, hindi naman katoliko. So, para pabor ito sa mga hindi katoliko, mga viewers at listeners natin. 2 Timothy 3, 15, 16, 17. King James Version, Tagalog Version. Itong Biblia is a book of truth. At itong kasulatan is compiled by the Roman Catholic Church kasi itong iglesia ang binigyan ng mga kasulatan ayon dito sa Biblia. Apokalipsis 1:11. Na nagsabi, ang iyong nakikita, isulat mo sa isang aklat at ipadala sa 7 iglesia, sa Ephesus, sa Smyrna, sa Pergamo, at sa Thyatira, at sa Sardis, at sa Philadelphia, at sa Laodicea. May mga 7 iglesia na ditong natatag sa Apokalipsis 1:11. Dito ipinadala ang mga kasulatan. Revelations 1:1-3, verse 11. Ano ito yung iglesia? Ito ang mga kalipunan ng mga tinawag ng Diyos na kanyang bayan sa Bagong Tipan na katuparan sa mga propesiya sa Old Testament katulad ng Daniel 2:44. Daniel, kanina kung aking binuklat, bubuklatin natin ulit si Propeta Daniel sa 2 chapter 2 verse 44. At itong mga talata ko hindi natutupad sa aking katunggali kasi wala naman siyang iglesia na ganito ang description sa Biblia. Daniel 2:44. Sa Katoliko lang. At sa mga karawan ng mga haring yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niya ay iiwan sa ibang bayan, kundi pagputol-putulin at lipulin niya ang lahat ng karayang ito, at yaoy lalaging magpakailanman. Daniel 2:44. Ito ay natupad ni Kristo, ang Diyos na naging tao. Siguro naman naniwala si Brad Sack Jacob na si Kristo ay tunay na Diyos din at tunay na tao. Mateo 16:18-19, katuparan ng prophecy ni Prophet Daniel sa Daniel 2:44 binasa ko kanina.
At sinabi ko naman sa iyo, sabi ni Jesus kay Pedro, na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magkasapagpanaig laban sa kanya. So, yung mga kaharian, hindi malilipol, kundi yung kalaban ng kaharian ay tagtag ng Diyos mismo sa Daniel 2:44 ay siyang mananaig at sa magpapatuloy hanggang walang hanggan. Ito yung iglesia na hindi mapapanaigan ng Hades o kamatayan o ng impyerno. Mateo 18, ayon sa pangako ng ating Panginoon Kristo. Ito ang kaharian sapagkat sa 19, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit at anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Nagmula ito kay Pedro. Ito ang tunay na bantay pinto sapagkat binigyan ng susi ng kaharian ng langit. Hindi po ang ating katunggali na umaangkin lamang pero walang koneksyon dito kay Kristo sa Mateo 18, 19 at Daniel 2:44. Wala siyang koneksyon dito. Kami, mga Katoliko, konektado dito. Kaya wala kaming turo o aral na mali. Mateo 16:19. Ibinigay ko sa iyo mga susi ng kaharian ng langit at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. At anumang iyong kalagan sa lupa ay kalagan sa langit. Katuparan din itong specific Matthew 16:19 sa prophecy ni Propeta Isaias sa Old Testament sa chapter 22 verse 19 to 22. Napakaliwanag dito, walang ibang katuparan ang hula ni Propeta Isaias 22:20 hanggang 22. At alisin kita sa iyong katungkulan at sa iyong kinarulan ay bubuwal ka at mangyayaring sa araw na yaon aking tatawagin aking lingkod na si Eliakim na anak ni Hilkias. Ito ay hula tungkol sa Huda at sa Israel na sila ay tatanggalin na sa katungkulan. Ang bibigyan ng katungkulan ngayon ay yung iglesia na, yung Mateo 16:8-19, binigyan ng susi ng kaharian ng langit sa katawan ni Pedro mula sa ating Panginoon Kristo na Diyos na naging tao. At aking susutuan siya ang iyong balabal at patitibayin siya ng iyong pamingkis. At aking ipagkakatiwala ang iyong pamahala sa kanyang kamay. At siya'y magiging ama sa mga nanahan sa Jerusalem at sa sangbahayan ni Huda. At ang katungkulan sa sangbahayan ni David ay iatang ko sa kanyang balikat. At siya'y magbubukas at walang magsasara. Bibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit. San Mateo 16:9. Sabi ni Kristo kay Pedro. So si Pedro ang tunay na bantay pinto. Siyang may dala sa susi ng kaharian ni David. At siya'y magbubukas at walang magsasara. At siya'y magsasara at walang magbubukas. Isaiah 22:19 hanggang 22. Kaya ayan, ang mga turo ni Kristo hindi kailanman magtuturo ng kamalian sapagkat si Kristo nagsabi, John 14:6, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, wala makapunta sa Ama kundi dadaan sa akin. John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kaya yung karunungan ay binigay rin ni Kristo kay Pedro sa mga susunod ni San Pedro na mga papa. Kasi sila ay magiging ama sa bayan ng Diyos. Isaiah 22:19-22. Si Pedro yon at kanyang mga kahilili ang mga ama ng Iglesia Katolika na dito sa Biblia nakadikit. No? We're connected, we're related with Matthew 16:18-19 and even the prophets, Daniel 2:44, Isaiah 22:19-22, and many verses in the Bible. Is this the Catholic Church? Yes, this is the Catholic Church. Kasi mismo si Pedro na tinatagan ng iglesia na mula kay Kristo at binigyan ng susi ng kaharian ng langit, ang kanyang sulat, unang sulat niya is the first Catholic epistle of St. Peter the Apostle. Ganon din ang second Catholic epistle of St. Peter the Apostle, Douay-Rheims version. Kung sa Biblia batayan, ganon din ang nakasulat, no? Sa Acts of the Apostles, walang iba. Walang ibang iglesia talaga, Iglesia Katolika. Acts 9:31 sa original Greek, mayroon akong Greek Bible dito. This is done by Protestant biblical scholars, hindi Catholic. Righteous Apostle on Acts 9:31, Hemen Hon, Ecclesia, o Iglesia,
Matthew 16:18, I will build my church. Catholis o Katolika. The whole church, tes Judeas kay Galilea kay Samaria. The whole church in Judea and Galilee and Samaria. Iglesia Katolika sa Judea, ibig sabihin sa Grego, kay Galilea, Iglesia Katolika sa Galilea, at dumami din at lumaganap sa Samaria. Iglesia Katolika pa rin sa Samaria. That is what the Greek meant in Acts 9:31. 70 AD, nasira ang Israel, ang buong bansa ng Israel at Juda by the Roman Emperor Titus in 70 AD. Kaya si Pedro at si Pablo napunta ng Roma at ibang mga disipulo at mga alagad ni Kristo, members of the Catholic Church in Judea. So they become the Roman Catholic Church in Rome. Romans 16 verse 4. Ang iglesia sa mga hintil, sa 16, iglesia ni Kristo. Lahat ng iglesia ni Kristo, the whole church in Romans 16:16 is no other than in the Greek, Pro-Romaios Catholistes Ecclesias. Pro-Romaios. This is the Greek Bible. Kaya ang katotohanan, ang may kasi na talagang salita ng Diyos is the original Greek version. Wala naman si Zach nito Siguro Tagalog lang sa kanya, English at ibang version dyan, but not the Greek and the Hebrew and the Latin version. As pasita homas gasulemus mo Catholistes Ecclesias. Pro-Romaios Catholistes Ecclesias, Roman Catholic Church. So Judea Catholic Church, Acts 9:31, Praxis Apostolos. Pro-Romaios to the Romans, 16:23, Roman Catholic Church, Pro-Romaios Catholistes Ecclesias. So ayan, napatunayan ko. Kaya ang iglesia dito, hindi magtuturo ng kamalian kasi si Kristo, ang tagapagtatag, the founder, is the truth himself. John 14:6, tinalata ko kanina. Kaya ang iglesia din kasi katawan ni Kristo, Colosas 1:18, Efeso 1:21-23, Colosas 2:10, Efeso 5:23, at marami pang talata ng Biblia. Kung ang ulo ay ang buong katotohanan si Kristo, hindi magtuturo ng kabulanan at kamalian, gayon din ang katawan ng kanyang iglesia. 1 Timothy chapter 3 verse 15. Napakaliwanag dito. Hindi itong iglesia na sinakupan ni Zach na siya bantay pinto ministry. Hindi nga iglesia, ministry nga Sa Katoliko, Catholic Church talaga, Pro-Romaios Catholistes Ecclesias, Romans 16:23, original Greek, tapos Ecclesias Catholistes Judeas, Iglesia Katolika sa Judea, Acts 9:31. Ito yung tunay na iglesia. Ang Iglesia Katolika nagtuturo ng pawang katotohanan lamang at walang kabulaanan at kamalian. 1 Timothy 3:15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang malaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugalingin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. The pillar and foundation of the truth is no other than the Church of God, the Church of the living God. Ano yun? 1 Timothy 3:15, the Church which is Catholic Church. Acts 9:31, original Greek, and then Romans 16:23, original Greek. And then kung maghanap si Zach sa Tagalog, nandito rin sa Tagalog version, King James itong binasa ko palagi, batayan ko Protestant version para hindi bias na kumakampi sa Katoliko talaga, para tayo ay fair naman at neutral. Hebrews 12:23. Kasi sa UP Dictionary, ang meaning ng Catholic, the whole, pangdaigdigan, pangkalahatan, ibig sabihin pangkalahatan, pangkahalatang iglesia. Mababasa ba sa King James Tagalog version ng Biblia? Mga napunta ng langit, kami, may mga rami ng mga santo kami napunta ng langit. Ito yung katuparan, Hebreo 12:22-23. Datapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. 23. Sa pangkalahatang pulong at iglesia, the general church or assembly of the firstborn in heaven. Pangkalahatang pulong. So yung pangkalatan, yung Ecclesias Catholis sa Acts 9:31, Ecclesias Catholis kay Judea, iyon yung Pro-Romaios Catholistes Ecclesias, Roman Catholic Church in Romans 16:23. Sa langit, napunta, pangkalatang pulong, Catholic Church pa rin yun. Ang mga panganay na nangatatala sa langit sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Kaya connected kami sa langit kaya meron kaming susi sa karyaan ng langit
Kaya ang mga Katoliko, marami ng Katoliko napunta ng kaluluwa doon sa langit, nasakdal na. Meron kami santo at santa, Hebreo 12, 22, 23. Si Isaac, wala pa. Wala pa wala pang isa. Siya pa lang dito nagtatag ng kanyang sariling relihiyon o sekta at denominasyon. Hindi pa siguro ito na-rehistro. Sarili lang niya. Pero dito sa Apokalipsis 7:9, napakaliwanag dito, Katoliko lang dito ang katuparan sapagkat napakaliwanag, Revelation 7:9-10. Pagkatapos sa mga bagay na ito, ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang na sinuman. Ito na yung Hebreo 12, 22, 23 ng mga espiritu at mga kaluluwa na nasa langit na mulat sa bawat bansa. O si Sakban, karating na ba sa ibang bansa? Hindi pa. Manila lang. Sa bahay lang niya. Hindi pa nga sa mga kapitbahay. Hindi mabilang ng sinuman o hindi mabilang kay Katolik. All nations of the world, throughout the whole world, Ecclesias Catholis. Karamihan din di mabilang ng sinuman na mulat sa bawat bansa. May sa Pilipinas, Katoliko, sa China, Japan, etc. At sa lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan, sa harapan ng kordero, na nagdaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay at nagsisigawan ng tinig na malakas na nagsasabi, ang pagliligtas ay sumahaming Diyos na nakaupo sa luklukan at sa kordero. Ito yung mga Katoliko, mga santa at santo, sa kapanahon ng 2,000 years na from the year 33 AD in Jerusalem, yung Iglesia Katolika tinatag ni Cristo, Matthew 16:18-19, Acts 2:1-47, Acts 9:31, Romans 16:16, Romans 16:4, Romans 16:23, katuparan dito, Hebreo 12, 22, 23, Revelation sa Apokalipsis 7, 9, Gis, hindi na mabilang kaya kami talaga ang may katotohanan sapagkat nakapunta kami ng langit yung mga santo namin. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po at magandang gabi sa lahat. Okay, thank you. Maraming salamat sa iyo, Brother Alvin. Welcome. Mr. Moderator, ang una kong katanungan ay ganito. Brother Alvin, ginamit mo yung Daniel 10:21. May Katoliko na ba diyan sa panahon ng Daniel? Sagot, wala pa doon kasi hula yun. I quoted it to support the Book of Truth, katotohanan ng libro, itong Biblia. Pero ito, kinasihan ng Diyos to Timothy 3:15, 16, 17. Ecclesias Catholis, Iglesia Katolika, nandyan sa Biblia sa New Testament, Acts 9:31, Romans 16:23. Kaya yun ang original Greek, kinasihan ng Diyos, inspired by God. Yun ang totoo, ang Iglesia ng katotohanan, 1 Timothy 3:15. At hindi yun ikaw, kasi bago ka lang ngayon ka lang. Dapat sa panahon ni Kristo. Okay, thank you. Ng Timoteo, 2:13-14 hanggang 15, tama ba yung ginamit mong talata na yun? Yun ba yung ginamit mong talata? Yes. 15, 16, 17, I use the verse at saka Daniel 10:21 to prove na itong Biblia, pag-aari ng Katoliko, libro ng katotohanan, ang mga aral namin at doktrina, hango lahat dito. Kasi ang gusto namin, Iglesia sa Diyos, itong pillar and bulwark of truth. The foundation of truth is the church, 1 Timothy 3:15. So hindi magtuturo ng kamalian. John 14:6, ang aming pundador si Kristo na siyang mismong katotohanan. So paano si Kristo ang kanyang katawan magtuturo ng kamalian? Hindi pwedeng ulo, katotohanan, tapos ang katawan ng iglesia magturo ng... No, it cannot be. Okay. So, tatanong
kapatid, nabanggit mo rin yung Apokalipsis. May nabanggit na 7 iglesia doon. Yes. Ang Katoliko ba ay ang 7 iglesia ba na ito ay Katoliko? Yes or no? Yes, kasi yung 7 iglesia sa pahayag 1:11, yung word Catholic means the whole, according to the whole, no? Pangkalatang pulong at iglesia, Hebreo 12:23. Kaya yung iglesia sa Judea, Acts 9:31, iglesia Katolika. Lumaganap naman sa Samaria, iglesia Katolika. Lumaganap naman sa Galilea, iglesia Katolika pa rin, Acts 9:31. Pumunta ng Roma, Romans 16:23, iglesia Katolika pa rin Romana. Pro Romaeus Catholicus Ecclesias, Romans 16:23. Hindi ka kasapi doon, ako. Kaya hindi kami magtuturo ng kamalian. Next Ikaw ang question. nagtuturo ka sa Iglesia Katolika. Next question. Okay. Next question, kapatid? Yung Mateo 16:18, pinatutungkulan ito sa pagtatayo ng Iglesia ni Cristo. Binanggit ba dito ng ating Panginoon Jesucristo na ang kanyang iglesia ay tatawaging Iglesia Katolika Apostolika Romana? Yes or no? Sagot, sa Matthew 16:18, hindi mismo dyan. Kasi ang sinabi lang dyan na magtatatag siya ng kanyang simbahan. Sa ibang talata, Mark 11:17, quoting Isaiah 56:7, tatawagan ng kanyang bahay, yung iglesia, 1 Timothy 3:15, para sa lahat ng mga bansa. So pangkalahatan. Yun ang Iglesia Catholic sa Acts 9:31 sa Judea. Wala namang ibang iglesia sa Judea eh. Natatatag ni Cristo, Matthew 16:18, Iglesia Catholic lang, Iglesia Katolika. Lumaganap sa Judea, sa Galilea, sa Samaria, Acts 9:31. Napunta ng Roma, kaya Next question. Church. Next question, kapatid. Ginamit mo ulit yung Book of Daniel and Book of Isaiah. Ayon mismo sa iyong pahayag, ang Katoliko, ang iglesia na pinatutuhanan dyan. Yes or no? Yes, kasi ginamit ko the wireless version, Daniel 2:44. Walang iba dito, Iglesia Katolika. Hindi sinabi yung Bantay Pinto Ministry mo at ibang iglesia pa dyan, mga iglesia-iglesiyahan sa panahon natin ngayon. Daniel 2:44, napakaliwanag dito, basahin natin. The kingdom of Christ, kingdom of heaven na tinatag ni Kristo dito sa lupa, Matthew 16:18, is the Catholic Church which cannot be destroyed. Katuparan ng hula, Daniel 2:44. Kasama ko dyan. Hindi yan magtuturo ng mali kasi pillar and book. Question. 1 Timothy 3:15. Napakaliwanag. Next question. Okay, next question, kapatid. Sunod kong tanong. Dito sa panahon ba ng Old Testament, kapatid, na Alvin, ano ang sa panahon ng Old Testament, kapatid, may mga nagpapatotoo bang propeta na ang church lang O may nakatayo ng church sa panahon nila? Yes or no? Sagot, ang tinuturi ng iglesia noon sa panahon na wala pa si Kristo, ang Israel, Gawa 7:28, pero hindi pa yung tinatag ni Kristo. Kasi kay Moses yun galing at kay Abraham. Pero may hula mga propeta, Isaiah 2:1-4, Mikias 2:1-4, tapos hinula ko dito, Daniel 2:44, sinipi ko. Ito ang katuparan, Iglesia Katolika. There is no other fulfillment but the Catholic Church, the wireless version, Daniel 2:44. Tapos Ecclesias Catholic, Acts 9:31, hindi mo yan napasubalian. Dapat palabas ka ng Grego na hindi Katoliko ang Iglesia Katolika dyan sa Biblia, sa original Greek, na kinasihan ng Diyos. 2 Timothy 3:15. Next question. Roman. Next question. Malino ba yung audio ko doon, kapatid? Malinaw. Sige, patuloy lang bagsak. Sige. Aware ka ba sa topic na pag-uusapan natin na napatutunayan mo na walang maling aral sa Katoliko?
Aware ka ba dyan? Yes, aware. Kaya nga tagapagtatag ng Iglesia Katolika, John 14:6, is the truth, Jesus Christ Himself, who founded His church, Matthew 16:18-19. Ito yung pillar and bulwark of truth, 1 Timothy 3:15. So haligi at suway ng katotohanan, magtuturo ng kamalian. So, ang Iglesia, katulad ng kanyang ulo, Colossus 1:18, hindi magtutulo ng kamalian. John 7:17, sabi ni Kristo, that you will know that my teaching is and doctrine does not come from my own self, but from the Father who sent Okay, me. time na po. Sabi yan sa Diyos, John 7:17. Time na po mga kapatid. Okay, at dyan po natapos ang unang cross-examination ng ating negative para kay Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. At dadako na po tayo para sa presentation naman ng ating negative. Set lang natin yung oras, 15 minutes. Okay. At Brother Sakakob ng Bantay Pinto Ministry, presentation para sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Negative side, Brother Sakakob. Time start now. Okay. Salamat kapatid, no? Narinig ko naman yung mga tindigan ng ating kapatid na si Alvin Gitamundok. Ginamit niya yung Book of Daniel, Book of Isaiah, at ang Book of Matthew and Apocalypse. So dito, ang itinindig po ng ating kapatid ay yung True Church na parang yun ang kanyang kinauwian ng tindig. So ang topic namin mga kapatid ay patutunayan niya na walang mali sa aral ng Katoliko. So sa aking tindig naman, ganito ipapaliwanag ko bilang bantay pinto natutupad ng ministeryo na binabanggit ng Panginoon ay titindigan ko bilang negatibo na may mali sa aral ng Katoliko. Katulad nito, kapatid, dito sa talata na talata ng Exodus 20, no? Ang bersikulo naman ay 5. Ang sabi rito, isama na natin yung 1, 2, 3 hanggang 5. Ito. Kasi ang tindig ko po ay may mali sa aral ng Katoliko. Kasi ano siya affirmative siya, patutunayan niya na walang mali sa aral ng Katoliko. Ako naman po ay vice versa. Siyempre, may mali. Kasi kung may mali, hindi tunay. Ito kapatid. Exodus 21 hanggang 5. At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi. Ako ang Panginoong mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa sa iyo ng larawang ginanyuan o ng kawangis man ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nasa tubig o sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoong mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalawang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa 3 at 4 na salin ng lahi
ng mga napupuot sa akin. Dito, kapatid, malinaw na ayaw po ng ating Panginoon Diyos na yuyuko ka o yuyukuran man lamang ang mga larawan na gawa ng tao. Ano ang mapansin natin, kapatid? Ito po ay isang halimbawa lamang ng mga pagpuna sa kamalian ng relihiyon. Sapagkat kayo po man, mga ginigilong na tagapakinig, ay hindi po kayo bulag. Kayo po ay mismong saksing buhay na mayroon po talagang nangyayari na paglilingkod sa mga larawan na inanyuan sa pangunguna po ng mga tinatawag nilang mga parokya. Sa kanilang tinatawag na parokya ay kanya-kanyang naglalaki ang mga larawan inanyuan. Kaya anong ginagawa, mga kapatid? Pinaglilingkuran, niyuyukuran. Hindi ko na po gagamitin ang pagsamba. Sapagkat madali lang naman pong mapasubalian na hindi nila sinasamba. Kasi hindi na natin nakikita yung kanilang, hindi natin na nababasa ang kanilang puso. Pero sa kanilang aksyon ng pagyuko, kasi ang sabi rito, huwag niyong yuyukuran man lang. Ano daw yung wag man lang yuyukuran? Yung mga larawan na inanyuan. Uulitin ko, mga kapatid. Ang paksa po ay hindi patutunayan kung ano ang true church. Ang patutunayan, walang mali sa aral ng Katoliko. Kaya po kanina, hinahayaan ko po ang ating kaibigan na magpatuloy sapagkat wala po akong kapangyarihang putulin ng kanyang oras ng pagpapahayag. Kaya nga medyo pinapayawan ko siya na aware ka ba sa topic natin? Na ang topic natin ay patutunayan mong walang mali sa aral ng Katoliko. At kung yan ang kanyang tindig na walang mali sa aral ng Katoliko, vice versa. Patutunayan ko na may mali sa aral ng Katoliko. At ano po ang isang talata na nagpapatunay na nilabag ng kanilang samahan? Ang isang utos ng Diyos na di umano ayon sa kautusan sa panahon ng matandang tipan ay malinaw po na sinabi ng Diyos. Ang sabi po dito sa Exodus 20, 1 hanggang 5, ang sabi po, at sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi. Napakatigas ng pananalitang ito ng Diyos. Diyos mismo nagsabi. Ano ang sabi? Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang ginanyo o ng kawangis man ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba na lupa o maging nasa tubig o sa ilalim ng lupa. O huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila. Bakit? Kasi nga, ginawa mo lang. Papansinin mo, huwag kang gagawa ng larawang nanyuan. Kaya ang utos, huwag mong yuyukuran sila. Bakit? Igawa mo yun eh.
hindi pinahihintulutan ng Diyos na yung mismong gawa mo, yuyukuran mo. Ang tunay na aral, yung gumawa sa'yo, kapatid na Alvin Kitamundo, doon kay yumukod. Isang talata pa lamang po yan. Hindi ko po sinasadyang makasakit ang damdamin, pero sa Bantay Pinto Ministry, ay kung ano lamang po ang marinig ng Bantay Pinto, yun lang naman po ang patututuhanan at yun lamang masasabihin at uusisain at susuriin kung ang iyong espiritu ba ay mula sa Diyos. Sapagkat may po ang bilin sa aklat ng Isaya na ang magtiwala sa tao ay susumpain ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa aking tindigan bilang negatibo, ay wala pong gaanong talata. Kasi ang gawain po ng Bantay Pinto ay sumawata lamang sa mga nakikita niya, naririnig niya pangangaral na baluktot sa inaaral base sa Biblia. Kaya kung mayroon man siyang mga ilalatag pa na nagpapatunay na walang mali sa aral ng Katoliko, ilabas mo kapatid, sapagkat ako'y may nakita na ang talata na isinulat ng Moises patungkol sa paggawa at pagkatapos gumawa, ang sabi, huwag kang yuyukod sa kanila. At kitang-kita naman natin na yung mga larawan na nandoon sa kanilang bahay-sambahan ay hindi naman po sumulpot yun na galing sa langit Hindi naman po yun ibinaba ng Diyos. Para sabihin hindi ginawa ng kamay ng tao yun. Kitang-kita ang materialis, may barnis, may pintura. At may piluka. Yung piluka na isinusuot doon sa ginawa nilang kahoy na yun. Mayroong lugya at mayroon din namang may klibuhok. At mayroon pa tayong nakikita mga kapatid na kanilang isinasayaw-sayaw na mga maliliit na bata na kung tawagin ay Santo Niño. Ito naman po hindi kayo mapupuna kung hindi nakikita ito. Ay ang sabi, hindi niyo sinasamba. Nandoon na tayo, hindi niyo sinasamba. Paano pinaglilingkuran niyo naman? Niyuyukuran niyo. Pinupunas-punasan, isinasayaw-sayaw, inililibot-libot, at mamaya yuyuko-yuko na kayo sa kanila. Nagbabaw pa kayo. Sorry, may mga kaibigan akong Katoliko, pero dahil ito po'y debate, hindi po natin mapipigilang sabihin ang katotohanan na ayon sa nakikita natin. Kaya, pasensya po kayo, kapatid. Tayo po ay naatasan na manggising. Kaya nga ang panawagan ng Panginoon Kristo sa aklat ng Marcos 13:33-34. Ano sabi? Pagkaalis ng may-ari ng bahay ay nagbilin din naman sa kanyang mga alipin sa bawat mga gawain. At nagbilin din naman sa kanyang bantay pinto. Na anong gagawin? Magsipagpuyat. Magsipagpuyat nga kayo. Ito po ang ginagawa natin. Kaya po tayo po yung nakikita, paunti-unti po tayong lumilitaw sa social media na tayo po ay tumutupad sa ministeryo na tinawag ng Panginoon Kristo. Sapagkat wala na pong tinatawag na iglesia. Sapagkat si Kristo lamang po may karapatang magtayo ng iglesia.
At kung may mga bagong magtatayo ng iglesia, eh malinaw po na hindi na kay Kristo yan. Kaya nga tinanong ko ang aking kapatid, na si Brother Alvin, yung bang 7 iglesia na binabanggit sa aklat ng Revelation, ay katoliko ba yun? Sabi niya, oo. Kaya nga mamaya, patunayan niya na katoliko ang 7 iglesia na yan sapagkat ako'y mayroon ding pagpapatunay na ang 7 iglesia na yan, iyan ang tunay na iglesia ng Panginoong Kristo. At hindi ang katoliko, pero hindi natin pinag-usapan yan. Ibang topic po yan. Sa true church po yan. Ang ating pinag-uusapan ngayon, walang mali sa aral ng katoliko. Doon lamang po tayo dumikit. Doon lamang po tayo humawak ng pagtitindigan. Tumayo ka na walang mali sa aral ng katoliko at ako'y humahabol sa iyo na ipinaalala ko sa iyo na mayroong mali sa aral ng katoliko. Lumingon ka, kapatid, para makita mo ang iyong dinadaanan. At tingnan mo ang iyong dinadaanan, baka madapa ka. Baka kapag nadapa ka, hindi ka na makatayo. Sapagkat kumuloy na pala ang iyong nilalakaran. Kaya dito mga kapatid, hindi ako masyadong nagbibigay ng talata sapagkat ako'y magtatanong lamang nang magtatanong sa kanya kung may mali bang aral sa katoliko. Ay ito, sa aking pagtitindig, ibinibigay ko, ipinalilingon ko sa kanya na nagkakamali siya na walang maling aral sa katoliko sapagkat nakikita ang ebidensya na lumalabag sila sa kasulatan. At yan ang ipaaalala ko sa iyo, Brother Alvin. Kung hindi ko patututuhanan ng aking sarili bilang bantay pinto, patutuhanan ko sa iyo na yung sinasabi mong walang maling aral sa katoliko ay hahabulin kita ng talata na para makita mo na nagkakamali ka sa iyong thinking. No? Kaya, Mr. Moderator, ilang parang segundo na lang ata yung time ko. Ano na lang, 4 seconds na lang, bro. Okay, sige. Thank you, kapatid. Okay, time na po mga kapatid. At dumako na po tayo sa cross-examination naman ni kapatid na Alvin para kay Brother Sak Jacob. Uy, nagkapalitan. Nagkapalitan yung video. Alisin ko na lang yung yung pangalan kasi yung pangalan ay pinalit ko eh. Bago tayo magsimula mga kapatid ay batiin muna natin yung mga nasa comment. Sabi dito ni John Claudimon, may debate pala ngayon. May debate po ngayon mga kapatid. At ang nagdidebate po ay si Brother Alvin Gitamundok at si Brother Sak Jacob mga kapatid. Ang topic po na pinag-uusapan nila, patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Affirmative po dito ang ating kapatid na RCC at negative naman po ang Bantay Pinto Ministry. At sabi ni John Claudimon, go bro Alvin. Yan. Sabi naman ni Michael Kinyon, magandang gabi po. Yan. Sabi naman ni Michael, sabi niya ulit, Michael Kinyon, ala kwenta ang argumento ng rebulto. Yan, sige. Set natin ang oras mga kapatid. At sa 7 minutes, set lang natin mga kapatid. Okay. Bro Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church para sa cross-examination para kay kapatid na Sak Jacob ng Bantay Pinto Ministry. Time start now. Maraming salamat, Sir Moderator, Brad Jeff, at sa aking katunggali, si Brad Zach ng Bantay Pinto Ministry. Ang una kong tanong,
Badsak, Jacob, ay ganito. Premise muna, Mr. Moderator at Badsak. Ako ngayon ay 54 years old na. No? Bilang apologist ng Simbahang Katoliko, I've been an apologist for 40 plus years. Ang tanong ko sa iyo, sa experience ko at sa pag-aaral ko sa aral ng Simbahang Katoliko, ni hanggang ngayon, wala akong kilala na ribulto o larawan namin ng mga santo at mga santa, pati ng ribulto ni Kristo, na mismo ang larawan at ribulto, kinikilala naming Diyos. So ang tanong ko sa iyo, saan mo napulot yan, yung aral na yan, na kaming Katoliko, kinikilala naming Diyos, no? D-I-O-S, Diyos. Yung mga ribulto namin, saan mo napulot yan na basura? Okay. Badsak, sagot. Okay. Okay, sasagutin ko kapatid, no? Wala pong nagturo sa akin. Ako po ay bumabase sa nakikita. Objection? Okay. Ano pong objection, kapatid na Alvin? Kasi ang question ko, moderator, is categorical, nagtatanong ng saan, so where, saan niya napulot. Yes, lagot moderator, anong lugar, anong libro, saan niya napulot, moderator, saan niya napulot. Sige po, Counter ako, bro. counter. Tinanong niya ako na categorical na saan, sino. Siyempre, ang sagot ko sa kanya, wala. Categorical naman yung sagot ko eh. Sino, saan. Yung sino at saan, pwede mo sagutin ng wala. Kasi nga, wala nga eh. Categorical yung kapatid. Tapos, yung paliwanag ko na pagkatapos kong sumagot ng wala, dapat yung paliwanag ko, din niya. Kasi meron tayong rules na sasagot mo na categorical bago magpaliwanag. Naintindihan na po ng moderator's decision tayo. Stop the clock. 5 minutes and 55 seconds. Ang decision po ng moderator ay pa-replace na lang nung question para makapagpili siya ng categorical, kapatid na Alvin. O sige, i-replace ko, Mr. Moderator. Badsak, kasi sabi mo, kahit hindi namin narinig dito, naka-video to, na sabi mo wala, hindi na mo man sinabi. So, ibig sabihin, sabi mo wala, yun ang tindig mo, ang sagot mo sa aking categorical question, kung saan at sino mo nakuha yung aral na ganyan, na kinikilala naming Diyos ang maribulto namin at larawan sa Katoliko, wala ka naman palang batayan. So, ang tanong ko sa iyo ngayon, kasi sabi mo wala, so ibig sabihin, nagsisinungaling ka dito sa amin. Nagsasaksi ka ng kasinungalingan laban sa Katoliko. Exodo 20:16, yes or no? Nagsaksi ka ng kasinungalingan. No, kapatid, bakit? Kaya ko sinabi ng walang nagturo o kung walang nagturo o wala akong maibigay kung sino yung nagturo. Kasi nga, nakikita ng dalawang mata ko sapagkat ako naman po ay sumusuri at nakikita ko naman po talaga kahit na sa panahon ng Black Nazarene, nakita ko nagbabalyahan sila, yung iba nga nahimatay pa eh. Yung iba napokpok pa nga sa ulo noong krus na malaki. Kasi nga, dadang pupunta doon at pupunas-punas, humahalik-halik. Next question. So, ibig sabihin, sa nakita mo lang sa mata mo, ang iyong batayan, hindi pa man lang galing sa amin na kami mismo ang gumawa nun at ibig sabihin, kinikilala naming Diyos, hindi naman pala. So, ibig sabihin, kahit hindi namin kinikilalang Diyos, yung mga ribulto at larawan, ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mong pagbibintang na kami ay sumasamba sa Diyos, Diyosan, kahit hindi namin kinikilalang Diyos. Ang larawan namin sa tibulo, ipipilit mo pa rin yung pagbibintang mo. Exodo 20:16, yes or no? Ipipilit mo pa rin. No, wala akong pagbibintang bro. Kasi yung sinasabi ko sa inyo, pinatutunayan ng gawa nyo. Noong sinasabi nyo na hindi nyo pinagsisilbihan bilang Diyos, pero yung pag-action nyo, yung pagkilos nyo, ay ipinakikita na talagang dinodiyos nyo. Kasi halos magkamatay-matay na kayo, nagkakadagan-dagan na kayo dyan, makalapit lamang sa kahoy na yan. Next question. Next question. O dito tayo ngayon sa Biblia. Alam mo ba na mayroong ginagawa ang mga apostol at mga propeta na representasyon sa Diyos ayon sa Biblia? Mga monumento at ribulto
na inaalay para sa Diyos na si Yahweh o Jehovah. Ayon sa Biblia. Alam mo yun o hindi? Yes or no? Sa Categorical. panahon ng OT bro, mayroong pinagawa, pero wala pong senaryo na nagkakandamatay-matay sila, nagkakadagandagan para lang makalapit sa inanyuan na yun. Wala pong ganun. Kasi disiplinado po ang mga unang relihiyoso ng Diyos na bagamat pinagawan ng larawan, sila po may limitasyon ang kanilang paglilingkod sa Panginoong Diyos. No? May lumapit nga doon sa kaban ng tipan, hindi nga nila magawa eh. No? Kaya nung may lumapit, namatay yung isa eh. No? Kasi ganito din yung nangyayari sa panahon Next ngayon. question. May namamatay, nadadaganan dahil question. napopokpo May ng oras. Nazareno. Please watch the time, Mr. Moderator, kasi aabot ng 1 minute. Sunod na tanong ko, Badsak. O alam mo naman pala na meron palang mga ribultot, monumento, inaalay ng mga tao ng Diyos para sa Diyos. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, yan ba, tama ba yan na aral o maling aral? Saan sa dalawa? Tama ba yung aral na yan? Nasabi mo, alam ko, Brad Alvin, meron. Meron pala. Meron pala. Yung pagka meron pala ng mga ribulto at larawan, monumento, inaalay para sa Diyos, ng mga taong banal sa lumang tipan at sa bagong tipan sa Bible, na alam mo na meron pala, sabi mo meron pala, tamang aral yun o maling aral? Saan sa dalawa? Categorical question. Tama yun o mali? Yung pagka meron. Dalawa yung pumapasok na katanungan mo. May tama, merong wala. O ganito, paliwanag ko ha. Kasi direktang nag-utos ang Diyos sa Old. Direktang nag-utos ang Diyos. Direktang nag-utos ang Diyos sa mga propeta na gumawa. Pero dito po, sa Catholic Church, Objection mo na. wala namang direktang utos. Pero gumagawa. Moderator's time. Anong objection, Brother Alvin? Napakaliwanag ng tanong ko, categorical. Dalawa lang ang choice na pinapili ko sa kanya at option. Tama ba yun Sumagot ako, counter objection, Mr. Moderator. Wait lang po, wait lang po. Ganito lang time ni Brad Jeff. Ako muna ngayon. Kasi si Brad Jeff called my attention kay Brad Alvin muna na objection. Kaya makinig ka Sige muna. po, Then, objection po, objection. ang objection ko ganito, Mr. Moderator, napakaliwanag at payak. Ang tanong ko sa Brad Sat ay categorical. May option at choice, dalawa lang. Kasi inamin niya, meron palang mga ribultot monumento para sa Diyos, ginawa ng mga banal sa Biblia. Sabi niya, meron. So yung pagka meron noon, yun ang tinatanong ko categorically, tamang aral ba yun o maling aral? Dapat dalawa lang ang sabihin niya. Kung sabihin niya, maling aral yung meron o tamang aral yung meron, yun lang, Mr. Moderator. Wala nang explanation pa. Counter, negative. Counter, Mr. Moderator, kung sensitive yung pandinig nyo, sinagot ko siya ng may tama at may mali. Ayaw niya ng sagot na ganun, kaya nagpapaliwanag ako na kung ano yung tama at ano yung mali. Ayaw niyang tanggapin lang kasi nga natatapakan yung ego niya, kapatid. Dahil huwag ka mag-side comment. Side comment, bros. Bro, wag. Okay, moderator's decision tayo. Batay naman sa napakinggan ko ay yung tanong kasi na yung tanong na categorical question, may categorical question eh. Kaso, Yes. sumagot si brother ng categorical niya, kaso sinagot pa din niya dun sa isa pang tanong, kaya pinaliwanag niya yung kanyang sagot na dalawa. Ayun, kung pinakamaganda nito mga kapatid, para hindi tayo mapako dito, moderator's decision, next question tayo. Sige, Opo. next question. Reason time? Okay. So ngayon, half pala ng sagot mo kanina, sabi mo may tama. So tama pala yung magkaroon. Sabi mo sa first question ko, sinagot mo, meron mga ribultot monumento para sa Diyos. Tapos half pala tama, half din mali. So ngayon, ang tanong ko sa iyo ganito, rephrase ko na lang. Anong talata yung tama at meron na nasa Biblia? Sabi mo, may tama, Brad Alvin, tapos meron din. Dalawa yun eh, may tama na, may meron pa. Saan talata yun na merong mga monumento para sa Diyos, kung alam mo yun?
Kasi baka hindi mo alam saan talata, chapter and verse, categorical question. Kung wala kang mabigay chapter and verse, sabihin mo, wala ba Dalvin, hindi ko alam. Next question. Kung meron kang talata, ibigay mo sa amin. Anong chapter and verse yun na mayroong tama at meron mga ribulto at monumento para sa Diyos? Aber? Okay. So, aklat ng Exodus yun, kapatid, no? At saka Deuteronomio na pinagawa si Moises ng cherubim. At yung mali naman, yung wala naman talagang patunay na inutusan ng Katolik na gumawa ng rebulto o ng mga larawan. Ano po objection? Anong objection, kapatid? Kasi specific yung categorical question ko, anong chapter and verse, huwag siya magbigay lang ng libro na ganito, Deuteronomio, Exodo. Dapat kung alam talaga niya, letra po letra sa Biblia, kung marunong siya sa Biblia, kasi ito libro ng katotohanan ng Biblia eh. So Daniel 10:21. So dapat makapagbigay siya kung siya tunay bantay pinto at alagad ng Diyos. Anong talata, chapter and verse? Huwag kang magsabi dito, Deuteronomio, Exodo, etc. etc. Magbigay ka talata, chapter and verse. Yun ang tanong ko, saan kung alam mo? Baka hindi mo alam. Saan talata? Counter. Okay, counter ko, kapatid, kasi ang hinahanap niya, kung saan may mabasa na talata na totoong may mga pinagawang rebulto doon. Pero tama na may sagot ko, kaya lang, ayaw niyang tanggapin, kapatid, na talaga may pinagawa na rebulto doon. Yung tama yon kasi inuutos yun eh. Pero sa Catholic Church, wala namang mababasa na inutusan ng Catholic na gagawa ng mga larawan. Sige Yun ang po. punto ko, kapatid. Walang chapter and verse eh, hanggang ngayon. Opo, Walang teka lang. Moderators time muna tayo. Meron pa tayong 32 seconds. Batay sa pakikinig ng moderator sa mga tanungan at sagutan ay kung ano po yung sagot ng tinanong is bahala na po yung nagtanong doon sa tinatanong kung sasang-ayon ba siya doon sa sagot ng negative ni Brother Sak. Bahala na rin siyang i-rebut ngayon kung sa rebuttal stand. Kaya ang moderator's decision tayo ngayon, ang decision ng moderator ay dahil 32 seconds na lang tayo, next question tayo mga kapatid. Sige, Mr. Moderator, pagbigyan natin. So next question, Barsak, kasi hindi ka nagbigay ng chapter and verse. Ibig sabihin pala, kasi para sa akin, ang talata ko, iba yung sinabi mong libro na Exodo at Deuteronomio. So ibig sabihin pala, hindi mo talaga alam chapter and verse na merong monumento, tribulto para sa Diyos. Letra por letra sa Biblia, hindi pala Exodo at Deuteronomio. Hindi mo pala alam ang chapter and verse sa Biblia. Yes or no? Yes or no lang. Kasi 32 seconds na lang. No. No, kapatid, kasi alam ko yung laman, pero yung numbers hindi kasi noon naman wala namang mga numbers din eh. Okay. Kailan lang naman nilagyan ng mga numbers yan Okay, para time na po tayo. mayroong madaling paghahanap. Time na po tayo mga kapatid. At nasa first round pa lang tayo at katatapos lang nung ating first round at umiinit na po ang laban mga kapatid. At dito ay mayroon pang mga comment dito bago tayo pumunta sa second round. Sabi ni Dudes Lanod, sulpot na naman itong bantay pinto. Yan, sabi, meron tayong 10 viewers mga kapatid sa Philippine Debaters Association Facebook page, mga kapatid, at dumako tayo doon sa ating rebuttal stand at ang magsasalita na dito ay si Brother Alvin Gitamundok ng RCC. Set lang natin ng oras, ang ating time o ating timer, mga kapatid. Okay, sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko, Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church para sa affirmative. Time start now. Maraming salamat ulit, Mr. Moderator, Jeff Punayo, at admin ng Philippine Debaters Association, at sa ating katunggali ngayon sa si Brad Jack Jacob na Bantay Pinto Ministry at aking katunggali at negative stand.
O dito ngayon, this is already the second stand, rebuttal. So I can say anything about here sa tema namin. Una, I would like to make a commentary na sabi daw niya true church. Medyo tama naman pero yun din, it would prove na walang mali kasi true church. Meron bang true church tapos magtuturo ng false teaching? Ano ka ba, Badsak? So kung hindi mo inangkin true church ka, ikaw pala nagtuturo ng mali. Kasi sinong mag-angkin na mapatunayan sa Biblia na true church siya ang tunay na bayan ng Diyos, na iglesia na tinatag ng Diyos sa Matthew 16:18-19, binigyan ng susi ang tunay na bantay pinto, si Pedro at kanyang mga kalili, yun ang tunay at totoo. Hindi mo pinasubalian ng mga talata ko, 1 Timothy 3:15. The church of the living God, the house of the living God, is the church of God, the pillar and defense or bulwark of truth. Iyon ang pillar and bulwark of truth. Tapos magtuturo ng kamalian ang Iglesia Katolika. Ecclesias Catholis, Acts 9:31, Romans 16:23. Hindi mo madigit eh. Kaya it would prove, if we are the true church, the Catholic Church, then we cannot teach error kasi si Kristo, tagapagtatag namin at pundador, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Napakaliwanag dyan. Ako ang katotohanan. Siya ang ulo. Colossus 1:18, ang Iglesia kami, Iglesia Katolika, yung katawan. Acts 9:31, Ecclesias Catholis. Si Kristong ulo namin, tagapagtatag at pundador. Colossus 1:18, maraming talata, sinipi ko. O di magtuturo ang katawan ng mali, tapos si Kristo ang ulo, magtuturo ng katotohanan, di magkakontra. Hindi pwedeng ganyan. Ang Iglesia Katolika, ang katawan ni Kristo. Kaya kung ano ang ulo, siyang katotohanan, magtuturo ng katotohanan. John 7:17, John 14:6. O, so ang katawan din, magtuturo din ng katotohanan at walang kamalian. 1 Timothy 3:15. Ikaw pala, hindi ka kasama dyan sa Iglesia ng Diyos sa tinatag ni Kristo. Kaya gusto mong pasabalian na kahit ang Iglesia na katawan ni Kristo, magtuturo pa rin ng kamalian. Yan bang tindig mo? Kung yan, di ikaw ang magtuturo ng mali. Ang ngayon, dito ka sa ribulto, kasi ito namang style talaga eh, ng mga protestante, pag masukol, maipit, sa ribulto, kumakapit. Oh, ito na, nagkatotoo na. Ito si Zach, number 1 to. Walang ibang maisip na at pangatake sa Katoliko, kundi ribulto lang. Oh, dito naman Exodo 20, 1 hanggang 5. Nag-umpisa pa siya sa 1. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos. O ibang Diyos, ibig sabihin, kinikilala talaga na Diyos, kay ibang Diyos. Sinipi mo pa, unang talata 1, 2, 3, hindi mo pala naintindihan. Kaya nga, nagtanong ko sa iyo, unang tanong ko sa iyo, napakaliwanag, 54 years old na ako, 42 plus years na akong nag-apostolate as apologist, defensor katoliko. Matanda na ako dito sa pagdidepensa, isa ako sa mga senior apologist. Kaya nga, naturingan akong chief apologist Tapos international debater pa, evangelizer. So, ibig sabihin, alam ko ang aral namin. Lumaki na ako dito, tumanda na ako dito, na wala kaming aral na ibang Diyos na tinuturo sa Katoliko, kundi ang Holy Trinity, that is 3 persons in one God, the Father, Son, Holy Spirit, based on the Bible, Matthew 28:19, 1 John 5:7-8. At kanyang mga rebulto at monumento, hindi po namin ibang Diyos yun sa Trinity. Pati yung mga rebulto ng Santo, hindi yun ibang Diyos. Kasi yung salitang ibang Diyos, kinikilala talagang Diyos. Kaya nga Diyos-Diyosan kasi pagkilala, tunay na Diyos, pero hindi pala tunay na Diyos, peke pala na Diyos. Ipatunayan mo muna na kinikilala naming tunay na Diyos, yung mga rebulto namin at larawan, wala kang napatunayan Kaya tinanong kita, saan mong lupalop o saan mong basura napulot? Sabi mo, wala. Lalo na ngayon naipit ka kasi sabi mo, wala ka palang batayan. Di nagbibintang ka, Exodo 20:16. Lakas ang loob mo, sumipi sa Exodo 21:5 para ipagbintang sa amin. Nalabag mo na agad ang sa 16, Exodo 20:16. Deuteronomy 5:10 sa baba, na huwag kang magbintang ng kasinungalingan sa iyong kapwa. Kasi wala naman talaga kaming kinikilala ng revolt monumento dito na kinikilala naming Diyos mismo. Kahit paluhuran namin yan, kahit papunasan, basta hindi namin kinikilala sa aming isip, sa aming puso, na Diyos yan na tunay, yung rebulto, wala kang karapatan magbintang sa amin.
Matagal na yung pagbibintang ng mga protestante, hindi kayo mga katoliko eh. Galing kayong katoliko dati, hindi yung kasi nag-aaral eh. Simple lang naman yun, hindi naman kailangan ng katikisim. O sa amin, meron talaga ako dito sa aking CCC, 2132. We do not worship images. O napakaliwanag, nakapakapayak. We only venerate them. Ibig sabihin, we give respect kasi tulad ng larawan mo, pupunitin ko yan. Di, siyempre gusto mo may respeto. Huwag kong punitin. O, yun lang kasimple. Ginagamit na sa pagsamba. Ngayon, sa cross-examine, naipit kita. Diyan ka kasi lumundag sa larawan eh. Dapat ibang mga aral ang binanatan mo. Yung larawan, napaka-basic yan. Tapos ang kaharap mo ngayon, ang hepe ng mga apologista sa bansang Pilipinas. Kaya naipit ka ngayon. O, sabi mo, tinanong kita, meron bang mga ribulto at momento pinagawa ng Diyos, ng mga banal na tao ng Diyos, ng kanyang bayan, ng kanyang iglesia, Old and New Testament, para sa Diyos? Sabi mo, meron. Sabi mo, meron. Ikaw mismo nagsabi, meron. O, ngayon, sabi mo, meron. Tapos, yung sabi mong meron, nagkamula yung sinubay ko, nahulog yung ano ko. Please cut the... Oh. 8 minutes and 59 seconds. Okay. Paano ba ito mo, Director, pag-change sa ano, camera? May makikita po kayo dyan sa baba na para siyang bilog. Ano, sa camera sa baba, sa Messenger. May makikita po kayo dyan. Yan. Okay na. Okay, Moderator, salamat. So ngayon, dito sa tanungan, sabi niya, meron. O, nagsabi naman siya ng totoo, he's honest enough to admit na meron daw palang pinagawa ang Diyos at ginawa din ng mga banal na tao ng Diyos, ang bayan ng Diyos. Tapos tinanong ko anong chapter and verse, hindi mabigay. Sabi, Exodo, Deuteronomio, pero hindi ma-chapter and verse. Chapter and verse ang hinanap ko eh. Pero nagkamali siya ng talata, hindi sa Exodo at sa Deuteronomio ang ibig kong sabihin. Wala talagang alam to pala si Zach sa Biblia eh. Ikaw bantay pinto, mas bantay pinto pa ako dito kaysa iyo, Brad Zach, kasi alam kong talata ng Biblia that I'm referring. Ikaw pala, nagbabluffing ka lang dito, nabantay pinto ka, alam mo ang salita ng Diyos, tapos hindi mo pala alam eh. Exodo, Deuteronomio, tapos sabi mo, merong tama. O, yung tama ang sa amin, bakit ibintang mo yung mali sa amin? Huwag ka magbintang ng mali sa amin kasi hindi namin kinalala ang Diyos, yung mga ribultod larawan, ikaw lang nagsabi. Bintangero ka eh, ikaw lang nagsabi dyan, at iba mga protestante. Kaya yung tama, yun lang tama, yung sagot mo na may tama o tama, yun lang kami, sa amin yun, yung mali, hindi yun sa amin. Bintang mo yun yung mali, ang tama, meron sa amin, ang meron sa amin, meron kami, kayo walang meron. Wala kayo, ribulto, sabi mo meron. Tapos sabi mo, may tama. Wala kayong tama. Di ikaw may mali. Kasi wala kang meron na ribulto at monumento at wala kang tama na paggamit ng ribulto at monumento ayon sa Biblia. Hindi mo pa alam sa Deuteronomio at Exodo. Wala kang chapter and verse. Kaya nabugbog ka agad dito. Cross-examine. Lumapad ka kasi sa akin. Ayan talagang napala mo. Kaya hindi to. Aid to Bible understanding. Hindi to katoliko na referensya sa Jehovah's Witness to. Alam to nila Jumong na sa kanila to. I'm referring to Isaiah 19:19. The idea of a pillar as being a commemorative monument may be involved in the prophecy of Isaiah 19:19, which is a pillar, a memorial pillar dedicated to Jehovah, erected a monument for himself. Isaiah 19:19, basahin natin. Sabi ng mga saksi ni Jehovah, ito ng saksi ni Jehovah, nagkamali din to pagbintang sa Katoliko eh. Kasi ito Bible understanding nila sa kanilang libro. Mayroon pala talagang pinagawa ang Diyos ayon sa Isaiah 19:19. Sinangayunan naman ni Zach Jacob. Wala palang maling aral ang Katoliko. Kayo pala nagkamali kasi nagbintang kayo eh. Kanang pagbibintang, maling aral yan eh. Kasalanan nga yan eh. Kaya hindi ka tunay na bantay pinto, peke ka. In that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt. Meron ng altar para sa Panginoon.
Ano yung altar? Para sa Panginoon yon. Gagamitin ba yon? Gagamitin sa pag-aalay ng mga alay para sa Panginoon. Ano pa? And a monument of the Lord at its borders. Monument. Dito sa Hebrew ko, meron akong Hebrew dito, Briggs Brown, Hebrew and English lexicon, masebot. Hindi mo alam yan kasi hindi ka nag-aaral ng Hebrew Ano problema sa yung masebot? It is a standing image. It is a pillar, a monument dedicated to someone as a memorial. Para patanda yun, para tanda yun. In that day, there shall be an altar to the Lord and a monument to the Lord. O sa Panginoon, ang Panginoon may-ari ng monumento na yun at ng altar para yun sa Kanya. Tapos sisirain mo. Sasabihin mo, maling aral. It shall be a sign. Tanda yun ng Panginoon. For a testimony to the Lord of hosts. O ibig testimony, anong testimony? Patotoo ng Panginoon in the land of Egypt. Patotoo yan at tanda ng Panginoon tapos sisirain mo. O ngayon, wala ka pala niyan. Wala kang monumento, rebulto ng Panginoon. Yun ang tama sa amin sa Katoliko. Hindi namin kinikilalang Diyos yung rebulto, kundi ang Panginoon mismo na sinisumbuluhan ng rebulto. Ikaw pala may maling aral. Bakit tumakbo ka dyan sa larawan at rebulto? Nasukol ka na agad dyan, natalo ka dyan, nabugbog ka. Hindi mo pala alam itong talatang mag-aral-aral ka sa. Dami po pang hindi alam Tapos naging bantay pinto ka, wala kang alam pala sa Biblia. Hindi mo sinira yung dito sa Biblia na tinalata ko. Hindi mo pala alam ang Biblia. Kasi itong bantay pinto, tinutukoy dito ni Kristo. Nandito sa Juan 3. Hindi ito ikaw. Sinabi mo to, bantay pinto ka. You are a fake and false na bantay pinto. Juan 3. Binubuksan siya ng bantay pinto. Sinong siya? Si Kristo. At dininig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sarili mga tupa sa pangalan at sila'y inihatid sa labas. Ikaw wala kang isang tupa na sumunod sa iyo Itong mga tupa, itong iglesia to na tinatag ni Kristo ang kanyang kawan. John 10:16. Napakaliwanag dito. Meron pa akong ibang tupa na hindi sa kulungan ito. Sila'y kailangan din naming dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig at sila'y magiging isang kawan at magkaroon ng isang pastor. Ikaw isang kawan ka sa iyong sarili lang sa 50,000 ka-denominasyon at sekta sa labas ng Iglesia Katolika. Kami, 2,000 na kataon. Isang kawan lang kami. Ilang billion na kami ngayon? 1.6 billion. Among all over the world, about 6 billion human beings on earth. 1.6 billion kami. Kalaking kawan namin. Kaya kami ng katuparan na napunta sa langit kasi katotohanan kami ng Iglesia, Church of the Living God, the pillar and bulwark of truth, 1 Timothy 3:15, kaya nandoon na sa langit, Hebreo 12:22-23, hindi mo na pasubalian, hindi mo na tutulan. Wala kang santo Ikaw, Zach, pag hindi ka bumalik sa Katoliko, sigurado impyerno ka. Kasi hindi ka kasama sa Katoliko, sa pangkalatang pulong at iglesia na nandun sa langit. Hebreo 12:22-23, letra po letra sa Biblia. Sa Hayag, 7:9, na hindi na mabilang sa lahat ng bansa. Ikaw dyan ka lang sa Manila, mag-isa ka lang. Hindi mo nga na convert yung pamilya mo siguro at sa mga relatives mo, ikaw lang mag-isa dyan. Sinong mga tupa mo ngayon? Wala kang tupa walang kikinig sa'yo kasi peke ka naman. Bakit pakinggan ka? John 10:3. Bubuksan yung pinto, wala ka ng tupa. Number 1, kay peke ka. Number 2, bubuksan yung pinto. Paano mo bubuksan wala kang susi ng karan ng langit? Sa Mateo 16:19, si Pedro lang meron at kasunod ni Pedro. Kasunod ka ba ni Pedro? Para bantay pinto ka, mabigyan ka ng susi sa kalili ni Pedro. Mateo 16:19. Nayon sa hula, Isaiah 22:19-22, maging ama o papa sa kanyang bayan. Sa kanyang iglesia. Kasi ang bayan ng Diyos, bahay yan ng Diyos. 1 Timothy 3:15, may bahay ba na walang tatay? Ikaw pala, ikaw bantay pinto, hindi ka naman tatay pala ng iglesia, hindi ka papa. So, peke ka pa rin na bantay pinto. Wala kang kinalaman dito sa bantay pinto sa John 10:3-16. Si Pedro lang may kinalaman dito at mga kalili ni Pedro na mga santo papa. Ano pang sinabi dito ukol sa bantay pinto? Meron ka pang kapangyarihan? Nga anong kalagan mo sa lupa, kalagan sa langit?
Ang kinangking mo lang, ano bang kinalagan mo na nakalagan sa langit? Meron ka bang napapuntang santo doon na tupa? Ikaw tagabantay pinto. Di buksan mo ang pintuan, tapos papasok yung mga tupa. Ibig sabihin, papasok kay Kristo, mapuntang langit, maligtas, masave. Isa yun ang napupuntahan mo ng langit, Aber? Puro ka lang mga warning sa mga tao na pupunta ng impyerno. Wala ka pa man ang punta ng langit. Ikaw mismo na bantay pinto, hindi ka lang nakapasok ng langit eh. O si Pedro ngayon at mga apostol, mga bantay pinto, makalili ni Pedro, mga santo papa, nandoon na sa langit, pahayag 18:20. Ikaw, wala ka nga dito, kahit dito sa lupa eh. Ano ka lang eh, nag-iisip ka lang ng sarili mo. Nag-imagine ka lang bagsak na ano ito eh, this is merong term dyan sa psychology yun, hindi ko na lang sasabihin. Mark 13:34. Gaya ng isang tao na nirahan sa ibang lupa na pagkaiwan ng kanyang bahay, si Kristo tong Panginoon, at pagkabigay ng kapamalaan sa kanyang mga alipin, sa bawat isa ang kanyang gawain, ay nag-utos din naman sa bantay pinto na magpuyat. Nagpuyat ka ba? Gabi-gabi ka natutulog eh. Kailan ka nagpuyat? Para bantay pinto ka, dapat 24 hours ka nagising. Sa amin, ang mga papa namin dun sa langit, nakabantay pinto yan, sila Pedro. Nakabantay yan sa mga Katoliko. Kasama yan, nagbabantay sa amin, hindi na yung sa langit. Sige, cross-examination. May 1 minute pa. Kala ko time na. So, ngayon, tayo. May natatawa kasi dyan kanina, Brad Jeff, sawayin mo, pumasok yung kinig eh. Yung bantay pinto dito, binigyan ng kapamalaan upang magpuyat. Kung anong kapamalaan ibinigay sa iyo? Ang nagbigay ng kapamalaan, mga apostol, Lucas 22, binigay sila ng kapamalaan sa kaharian ng Diyos. Nandito sa Biblia, mababasa dito. So hindi ka kasama doon, wala kang mang kaharian eh. Meron kang kaharian, meron kang iglesia na ikaw isa sa pundador. One of the apostles si Peter, Efeso 2:20, foundation of the church is the apostles and the prophet. Hindi ka naman propeta, hindi ka rin apostol. Paano ka maging bantay pinto? Nang bantay pinto, dapat pundasyon ka sa iglesia. Efeso 2:20. At tapos mapunta ka na ng langit para mabuksan mo ang langit. Ang pintuan ng langit, mabuksan mo. Dapat nandun ka rin sa langit mismo, hindi dito sa lupa. Kaya dito si Pedro, Apokalipsis 18:20, nandun na siya sa langit. Pahayag 21:14, ang 12 apostol, nandun na sa langit. Nakasulat na doon ng kanilang mga pangalan, kasama na ng pangkalatang pulong at iglesia, Iglesia Katolika sa Hebreo 12:22-23. Binasa ko kanina, hindi mo natutulan. At pahayag 7:9, yung pahayag 18:20 at pahayag 21:14 hanggang 18. Ikaw wala kang talata dito, isang talata mo lang, Exodo 21:5. Wala kang napatunayan dito, Sak. Kaya bagsak ka talaga kung sa wala ka, zero ka. Jeff? Okay, thank you. Okay, at dyan nagtatapos ang presentation para sa rebuttal stand ni kapatid na Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church sa paksa na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. At dadako na po tayo para sa sa cross-examination naman ni Brother Sakakub ng Bantay Pinto Ministry para kay Brother Alvin Gitamundok. Sige po, set lang natin ang oras na 7 minutes na cross-examination. Okay, at Brother Sakakub, teka lang po. Brother Sakakub ng Bantay Pinto Ministry para sa paksang patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Cross-examination. Time start now. Okay. So, rebuttal na yung kanya kapatid no, waiting. Kapatid? Po. Rebuttal na yun, second, niya na yan, no? Opo. Okay. So, ito ang tanong ko, kapatid. Rebuttal na ito.
Yung Ama ba Diyos, kasi aral ng Katoliko ang Ama ba Diyos, ang Anak ba Diyos, ang Espiritu ba Diyos, yes or no? Ang Espiritu Santo, Diyos ba? Para sa amin, yes. Pero kaysa yun sa Ama at Anak. 1 John 5:7-8. For there are three that bear record in heaven, three persons. The Father, the Word, and the Holy Ghost. Hindi yung tatlo sila na Diyos. These three are one. 1 John 5:7-8, King James Bible. At Douay Rheims Version. Hindi pa kapatao nun, Dadsak, hindi mo kaya pala alam eh. Yun ang sagot sa tanong mo. Isang Diyos lang yon. Hindi yun ibang Diyos. Sunod na tanong. Kapatid, Gadget, teka muna. next Kasi hindi masyado maliit yung salita niya eh. Para siyang nabubulol dito sa pagdating ko dito sa audio. Gadget. Ilaw. Okay, sige, ayusin natin. Bro Sak, Okay na ba, bro? Kasi maliwanag ka, Gadget, dito. Ikaw, maliwanag ka ako, maliwanag. Tapos ito si Berdzak ang hindi maliwanag eh. sige Parang po. Ilaw. Yan, okay na sa akin, okay na. Malinaw? Opo, malinaw na po sa akin. Sige. Okay, ito kapatid, tanong ko, bro Alvin. Sige, patuloy. Okay. Pag sinabi bang these three are one, ilan yung tinutukoy na isa? Yung tatlo, isa lang yon. Kasi patotoo yun ng Diyos. Three that bear record, yung patotoo ng tatlo, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Pero isang patotoo lang yun ng pagka-Diyos nila. Hindi sinabi tatlong pagpatotoo ng tatlong Diyos. Walang sinabi ganyan sa Biblia. Wala kang mababasa tatlong Diyos sa Biblia na tunay. Yun ang oral katoliko, tatlong persona, isang Diyos. Absolutely one God. We are Okay, next. religion. 1 John 5:7. Parang 1 minute yata yung sagot niya. Okay, next question. Yung bang ama mo na kinikilala nyo sa Katoliko may sariling espiritu o wala? Sagot. Ang Espiritu ng Ama, Espiritu din ng Espiritu Santo at ng Anak. Matthew 10:20, Lucas 10:20, at 1 John 5:7-8. Kasi ang pagka-Diyos, isang Espiritu lang yan. Yung tatlong persona, isang Espiritu pagka-Diyos yan. Hindi yan tatlong Espiritu. Wala kaming tinuturo na tatlong Espiritu ang Diyos namin. Ang Ama, ibang Espiritu sa Anak. At ang Anak, ibang Espiritu sa Ama. At ang Holy Spirit, iba sa Ama at Anak na Espiritu. Isang Espiritu lang yan. Next question, bro. Ang haba ng sagot. 4:22. Bro Jeff, para ilang segundo ba yung sagot? 30 seconds bro ang sagot. May time tayo dito nakalagay sa screen. May time tayo 30 seconds tumatakbo. Okay, sige. Hindi pa na, may time din ako dito eh. Sige po, may Okay, 2 seconds sunod pa. na tanong kapatid. Okay na, sige. Next question. Sabi mo, ang Espiritu ng Ama, yun ang Espiritu Santo. Tama ba yun na sinagot mo na yun? Yes, kasi ang pagka-Diyos, isang Espiritu lang yan. John 4:23-24, ang Diyos ay Espiritu. Pero yung Espiritu Santo, kaiba yun sa persona ng Ama. Yun ang mystery of the Holy Trinity. Kasi John 14:16, I will give the Holy Spirit from the Father. Saan ang galing Holy Spirit? Sa Ama din. Siya ba nga Ama mismo? Hindi. Pero kaysa sila ng Espiritu. 1 John 5:7-8, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, or the Son, and the Holy Ghost. And these three are one. Isang Espiritu lang yan. John 4:23-24. Next question. 1 John 5:8. Okay, next question. Kung ang Espiritu Santo, ang Espiritu ng Ama, sa makatuwid, kung wala ang Espiritu Santo, baldado ang iyong Ama. Yes or no? Hindi pwedeng mawala ang Espiritu Santo kasi Diyos yun. That is hypothetical question mo. Inatake mo ang Espiritu Santo, kinalaban mo ang Espiritu Santo. Hindi mawawala ang Espiritu Santo kailanman kasi it is eternal spirit, Hebrews 9:14. Kaya you blaspheme the Holy Spirit, Matthew 12:31-32, peke ka nabantay pinto kasi kinalaban mo ang Espiritu Santo. Hindi ka mapapatawad dyan sa pamumusong mo sa Holy Spirit. Sabihin mo, mawawala ang Espiritu Santo, mabaldadong Ama. Sino ka para iwala mo ang Espiritu Santo? Next Ikaw ang question. iwala ng Espiritu Santo. Okay. Okay, next question kapatid. Kung wala pala din ang Espiritu Santo,
dito sa anak, mabubuhay ba yung katawan ng anak, yes or no? Wrong question kasi hindi pwede na hypothetical question Teka na lang, teka lang. mawawala ang santo kasi kinalaban mo ang Biblia. Teka lang, Holy moderators Spirit is tayo. eternal spirit. Hebrews 9:14. Eternal lang yung Espiritu Santo. I-hypothetical question mo na mawawalay? Mayroon bang eternal na mawawalay? Kalaban ka sa Biblia, peke ka na ba't kipito? Mali yung tanong mo. Eternal Spirit, Hebrews 9:14. Kaya hindi mawawalay kung naniniwala ka na eternal ang Holy Spirit. Okay. Pero kung kalaban ka sa Espiritu Santo, namumusong ka sa Espiritu Okay, Santo, okay. hindi ka mapatawad. Maging sa sunod na buhay. Matthew Okay. 21:32. Mr. Moderator, next question na. Okay, okay. Wait lang muna, bro. Kasi pag Timer naman. Teka lang, bro. I-post ko muna yung oras natin. May 2 Yes, minutes yes. and 27 seconds pa tayo. 50 seconds eh. Opo. Bro Alvin, hindi mo yata po ako naririnig pag nagsasalita ako. Kasi nagsasalita ako na next question o hindi nyo yata po ako napapakinggan. Pag salita mo, tumigil naman ako. Dumiretso lang yung statement ko, yung final statement ko. Ikaw naman din. Sige po. Sige. 2 minutes and 27 seconds. Resume time. Question, please. Okay. Sunod na tanong, kapatid. Ang Katoliko ba ang tunay na Christ follower? Yes, ang Katoliko ang tunay na Christ follower kasi Acts 9:31, kami yung Ecclesias Catholis na lumaganap, inutusan na magpaglaganap ng Ebanghelyo, Matthew 28:19-20. Hanggang sa katapusan ng panahon, hindi ka kasama dun kasi hindi ka tunay na bantay pinto. Sa John 10:3, wala kang tupa at wala kang susi ng karyan, Matthew 16:19. Si Pedro lang at makalila ng mga Santo Papa ni Pedro, Matthew 16:18-19, Isaiah 22:19-22, at marami pang talata ng Biblia, John 10:3, Next Mark question. 13:22. Okay. Sunod na tanong, kapatid. Kung kayo ang tunay na Christ follower, sinusunod niyo ba yung sinabi ni Kristo na ikaw, Ama, ang dapat na makilala nila na nag-iisa at tunay na Diyos? Sinusunod niyo ba yan kung kayo ang tunay na Christ follower? Yes or no? Nasunod namin kasi inutusan kami na sumunod lahat ng utos na itunuro ni Kristo, Mateo 28:19-20, at sunod namin John 17:3, ang Ama tunay na Diyos namin. Tapos yung anak din, kasama sa pagkatunay ni Diyos kasi ako at ang Ama ay isa, John 10:30, ikaw hindi sumunod eh. Ayaw mong tanggapin si Kristo na kaisa ng Ama at ng Holy Spirit, 1 John 5:7-8. Ikaw palang peke na bantay pito, ikaw mali aral eh. Ikaw wala sa Biblia, wala kang talata. Puro ka lang daldal dito, sarili mo lang bibig. John 7:17, hindi Next pala question. Okay, next. Sunod na tanong, kapatid. Saan sinabi ni Kristo na ako at ang Ama ay iisang Diyos na tunay? May nababasa ba tayong ganon o wala? Meron yung dalawang talata, John 10:30, idikit mo yun sa John 17:3, na makilala kanila na isang tunay na Diyos, ang Ama, at si Kristo. Kaya yung si Kristo, yun ang pagkaisa nila sa isang tunay na Diyos. Hindi mo kinilala eh, wala kang buhay na walang gangal, peke na bantay pinto ka. John 17:3 at dininay mo, John 10:30, 1 John 5:7-8, ikaw mo bubulid sa apoy, ilatakin mo pang Espiritu Santo, John 12:31-32. Wala kang kapatawaran dito sa mundo at sa sunod na buhay. Mark 3:29, magbubulid ka sa apoy. Next question. Okay, sunod na tanong. Ilan ang dapat makilala na tunay na Diyos? Dalawa o isa? Walang sinabing dalawa dyan, isa lang ang tunay na Diyos. Na isa, sino? Ang Ama at ang Anak. Ako at ang Ama, hindi dalawa, isang Diyos. 1 John 5:7-8. Yung tatlo, isa lang yun. 1 John 5:7-8. Tinatatwa mo yung Anak at ang Espiritu Santo. Ang Ama lang kinikalala mo para kang Iglesia ni Cristo at Muslim. So, mabubulid ka sa apoy, pinupusong mo ang Anak at ang Espiritu Santo. Matthew 12:31-32, ibubulid ka sa apoy, maimpirno ka, peke na bantay pinto, pahayag 20 Gs. You're a false prophet. Time.
Time na po mga kapatid at maganda na yung laban. Talagang nagkakadikdikan na dito mga kapatid sa loob ng ating battleground. At bago tayo dumako sa rebuttal stand ni kapatid na Bantay Pinto o si Brother Sakakob, ay batiin muna natin at basahin ang mga nasa comment section. Sabi ni Gerald Cognahan, shout out bro Jeff, puro gwapo at sexy ang naglalaban. Ay syempre naman mga kapatid na Gerald. Ang ulo daw ay si Kristo at ang katawan ay Katolik. Sa Colosas 1:18, kahit anong salin, walang nakalagay dyan na si Kristo ang ulo at katawan na Katoliko. Yan, sabi. Barbie book ata binabasa ni Bro Alvin, sabi ni Gerald. Pakisabi kay Alvin Gitamundok sa Isaiah 42:8 ay sabi ng Diyos, hindi ko ibibigay ang aking kaluwalhatian o karangalan sa larawan na kanilang inanyuan. Yan, o Diyos-Diyosan yung sinasabi niya. Ang haba kasi nung comment. Basahin na lang nung iba mga kapatid. Arnel Aligarbes, tama si Brosak. Hindi pwedeng baliwalain ang hayag na ginagawa ng Roman Catholic during the Black Nazareth Festival. Kahit sabihin nila na hindi sila nagsisimba sa rebulto o nagsasamba yata ito, ay pero yung ginagawa nila ay nagpapatunay na nagsisimba sa rebulto. Yung hayag na ginagawa ang isang bagay ay isang malaking ebidensya, hindi pagbibintang. Sabi naman ni John Claudimon, binomba ng talata ni Bro Alvin ang kalaban. Ang galing Bro Alvin, ang daming talata. Madami pa dito, madami pang mga comment eh. Ang dami pa. Pero shoutout sa mga kapatid na nagko-comment. Ano po? Sabi dito ni Judith Besmonte Martin. Pati nga si Maria, Diyos mo, gitamundok. So, 4 ang Diyos mo. Yun ang sabi ni Judith. Okay, at dumako na tayo mga kapatid sa rebuttal stand ni kapatid na Sak Jacob ng Bantay Pinto. Brother Sak, 15 minutes. Set lang natin mga kapatid. Teka lang. Set natin. Ilang minutes, bro? 15 minutes po. Okay. Okay, 15 minutes rebuttal stand. Brother Sakakob ng Bantay Pinto, para sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko, negative. Brad Sak, time start now. Okay. So, rebuttal to. Kanina medyo petiks-petiks. Ang aking tinira doon, in-highlights, yung action. Yung nakikitang gawa ng mga Katoliko na hindi naman daw sumasamba, hindi naman kinikilalang Diyos yung mga larawan na yun. And yet, hindi naman pala nila Diyos, pero niyuyukuran, pinupunas-punasan, so hinahalikan, at isinasayaw kung ano-ano man mga aksyon. Yung iba pa nga, nagkakanta matay-matay, nawawalan ng malay, habang papunta doon nakikigulo, maabot lamang yung larawan na yon. Yun yung ginalaw ko nung una. No? Kasi kahit sabihin mo hindi mo dinudiyos, pero yung action mo, yung limitasyon ng pag-alaala sa mga taong banal ay nauwi sa maling pananampalataya. Yung maling pananampalataya na yan ay yung lumampas ka sa ginagawang pag-alaala. Ano ang katibayan na lumalampas sila sa pag-alaala sa mga taong banal na naging bahagi ng kwento ng Panginoong Jesucristo? Sapagkat sila nga po
ay halos magkanda mamamatay-matay po diyan, no? Na maabot lamang yung larawang inanyuan na yan. Hindi po tayo bulag diyan. Yan po nakikita po natin na yan. No? Okay. Hindi na natin pakikilaman ngayon yung larawan na yan. Dito naman tayo gumagalaw sa pagtuturo. Ang pagtuturo ng Katoliko, yung Ama, yung Anak, yung Espiritu Santo, yung tatlong yan, isa lang. Isang Diyos lang. Pero pag tinanong mo, ang Ama ba Diyos? Oo. Ang Anak ba Diyos? Oo. Ang Espiritu Santo ba Diyos? Oo. Ilan ang Diyos? Isa. Isa pa daw ang sagot. Inisa-isa ko na nga eh. No? O, ngayon, tinanong ko siya, yung Ama ba at yung Espiritu Santo at yung Anak, may Espiritu bang sarili yung Ama? Sabi niya, yung Espiritu Santo ang Espiritu ng Ama. Sa makatwid, kung hiwalay sa Ama yung Espiritu Santo at nandoon sa Anak, wala palang buhay ang Ama. Kasi wala yung Espiritu wala doon yung Espiritu. Yung Espiritu ng Ama kasi, yung Espiritu Santo pala. Ngayon, kung nasa Anak ngayon ang Espiritu Santo, wala palang Espiritu yung Ama. Subaldado ka lang ang Ama nila. Ngayon, kung ang Espiritu Santo din ay nandoon sa Ama at wala din dito sa Anak, di patay din pala itong ating Panginoon. Di ba? Dito makikita natin yung tatlo na yan, kaya pala iisa kasi dahil sa Espiritu Santo. Yung Espiritu Santo ang Espiritu ng Ama. Yung Espiritu Santo, yun ang Espiritu ng Anak. No? Kaya kung wala doon yung Espiritu Santo sa Ama, patay yung Ama pala nila. Kasi hindi pa pwedeng tawag dito, magkaiba daw, hindi daw magkakaiba yan. Iisa lang daw yan. So, alanganin yung aral, kapatid. Ngayon, sabi ko naman sa kanya, kayo ba ang tunay na Christ follower? Oo daw. Pansinin ninyo kung sila talaga ang tunay na Christ follower. Sabi kasi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ano ngayon ang sinisigaw ni Kristo? Di ba ang isinisigaw ni Kristo, ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ka nila, Ama. Ama ang kausap Sabi niya, ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ka nila na nag-iisa at tunay na Diyos. Malinaw yun ang sigaw ng Anak. Ang makilala ang Ama na siya ang tunay na Diyos. Kung ngayon, kung ang sigaw ng Anak ay yung Ama ang tunay na Diyos, dapat kung tunay na Christ follower ka, kung ano ang sigaw ni Kristo na sinasabi niya ang Ama ang tunay na Diyos, dapat, kung Christ follower ka, pareho kayo ng sigaw ni Kristo na ang Ama ang tunay na Diyos. Tapos, sabi niya, dinudugtong pa niya yung, at makilala din ako na iyong isinugo. Napakalinaw naman Dapat makilala talaga si Kristo bilang isinugo. Kasi pinakilala niya na yung Ama Sabi niya, ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ka nila na ikaw ang nag-iisa at tunay na Diyos.
Yan ang sigaw ng panganay. Eh ngayon, kung tayo magiging mga anak ng Diyos, at si Kristo, yung panganay, hindi pwedeng iba yung sigaw niya sa sigaw natin. Na ang sigaw niya, ang Ama, ang tunay na Diyos. Ay, ikaw naman, sabi mo, anak ka din ng Diyos. Bakit iba ka? Bakit iba yung sigaw mo sa sigaw ni Kristo? Dahil si Kristo ang panganay. Sabi niya, ikaw Ama. Ang dapat nakilala na nag-iisa at tunay na Diyos, sisigaw si Alvin, Panginoong Jesucristo, ikaw din ay tunay na Diyos. Oh. Paano ngayon? Iba yung sigaw mo sa sigaw ni Kristo. Si Kristo nagsasabi, ang Ama, ang tunay na Diyos. At ikaw naman, Alvin, ang isinisigaw mo, iba. Ama, ikaw ang tunay na Diyos. At ikaw, Panginoon Jesucristo, tunay na Diyos. May sinabi ba si Kristo? Na ako ang tunay na Diyos? At ang Ama, tunay na Diyos din? Di ba ang sabi niya, ikaw Ama ang dapat makilala nila na nag-iisa at tunay na Diyos. At makilala din ako bilang iyong isinugo. Napakalinaw naman po, kapatid. Kaya nga, dito, 2,000 taon na ang denominasyon na yan. Bakit hindi magawa maging Christ follower na tunay? Kasi ang linaw-linaw ng sinabi ni Kristo. Ikaw ang dapat makilala ng mga tao na nag-iisa at tunay na Diyos. May nakakasunod ba dyan kung iisa-isahin natin na denomination ngayon? May nakakasunod ba dyan sa tamang sigaw ni Kristo? Kasi kung ang tunay na Christ follower, kung ano yung sigaw ni Kristo, yun din dapat ang sigaw ng mga tao ngayon. Hindi ka magiging iba. Hindi dapat iba yung sigaw mo sa sigaw ni Kristo. Kaya idiin na diin ka, kapatid. Sabi mo, walang mali sa aral ng Katoliko. Eh yan, isang mali, yan eh. Hindi lang basta kamalian yan eh. Pilit nyo kaming pinasasamba sa 3 persona. Tapos bubulagin nyo kami na yung 3 yan, isang Diyos. Binubulag nyo kami. Yeah? Kaya mga kapatid, sabi nga ng Panginoon, magsipagpuyat kayo. Nagbilin eh. Nagbilin sa kanyang bantay pinto. Ako, hindi ko sinasabing napatunayan ko na ako yan. Ang sinasabi ko, Brother Alvin, tutupad. Kasi may podcast ako eh. Sinasabi ko, Sak Jacob, tutupad bilang bantay pinto ministry. Tutupad. Hindi ko sinabing ako na. Tutupad. Kasi yung bantay pinto na yan, hindi lang naman isa yan eh. Patulad ng sinabi sa aklat ng Marcos, pagkaalis ng Panginoon, nagbilin sa mga alipin ng bawat gawain. At nagbilin din naman sa kanyang bantay pinto na magsipagpuyat. Huling panahon po yan. Kasi yung nagtayo ng iglesia, ang Panginoon Jesucristo. At yung kapamalaan sa iglesia na itinayo ni Kristo, ibinigay ang kapamalaan kay Pedro. Ngayon, nung natapos ang panahon ng mga alagad, doon pumapasok yun na sinasabing magpuyat. Bakit? Kasi may iglesia na. Meron ng titled ministry na ibinigay sa mga alagad. Ngayon, ang gagawin ng susunod na tatawagin ng Panginoon, magpuyat. Bakit? Kasi may iglesia na. May kapamalaan na sa iglesia. Magpupuyat ka na. Pagpupuyatan mo ngayon
magbabantay ka sa pintuan. Ang pintuan na yan, sabi nga ni Kristo siya eh. Bakit? Kasi yung tinatawag ng bantay pinto, yan ang magbubukas para sa kanya, para madinig ulit ng mga tupa yung kanyang tinig. Kasi sinabi ng Panginoon, sa panahon niya, mayroon pa akong ibang mga tupa na wala sa kawanan ito, na kailangan din naman dalhin ko, diring din nila ang aking tinig. Sino daw ang magbubukas? Mga apostol ba? Hindi. Bantay pinto, iba po yun. Ibang dispensation yun. Ibang dispensation ang pagtatayo ng iglesia. Ibang dispensation ang mga apostol. Ibang dispensation yung bantay pinto. Ang bantay pinto, yan na po yung huli. Kaya nga magpupuyat na yan eh. Yan po yung ministry. Hindi po talaga magtatayo ng iglesia ang bantay pinto. Kaya puro policy yung sinasabi nyo kanina. Na sinasabi mo, ako, walang tupa man lang, walang iglesia. Kasi nga, automatic. Yung binibigay ng Panginoon, ministeryo na. Kahit si Pablo binigay ministeryo. Iglesia ba yung ibinigay kay Pablo? Hindi po iglesia binigay. Kundi ministeryo. Ano yung ministeryo niya? Mangaral sa mga hintil. Siya yung tinawag sa ministeryo para sa mga hintil. Ipangangaral yung iglesia ni Kristo. Yung naging katawan niya. At sa pagpapatuloy, kapatid, yung sa bantay pinto, ministeryo din po yung ibinibigay diyan. Hindi po magtatayo ng iglesia kasi isang beses lang dapat magtatayo ng iglesia. At si Kristo po ang may kapamahalaan nun. At yung sinasabi mo kanina, yung sa rebulto, na may pinagawa talaga sa Old Testament, Exodus yun eh. No? Exodus 25:18. Na talagang nag-utos ang Panginoon Diyos, maggumawa ng cherubim, mga ano yun eh, palamuti. Pero, hindi pinayuyukuran yun. Hindi pinasisilbihan. Kaya nga sa tanong mo kanina, mali ba yun? Tama ba yun? Na mabasa na may pinagawa ang Diyos na rebulto? Meron nga, tama, meron. Pero may mali. Ano yung mali? Kasi kayo, niyuyukuran nyo. Pinagsisilbihan nyo. Dinadamitan, niyayakap-yakap, sinusuklay, nilalagyan ng pabango, at kung ano-ano pa. Pinagsisilbihan nyo, pero yung doon, hindi ito pinasisilbihan ng Diyos. Kaya nga tama na may mabasa na may pinagawa sa templo ni Salomon. No? Sa templo na ginawa din kay Moises sa Exodus. Meron din. Kay Salomon, meron din. Yun yung usapin na talagang direktang tinanggap nila yung utos na gumawa. Pero kayo, wala po kayong maipakitang dokumento na direktang inutusan kayo ng Diyos. Wala po. Tapos, yung sinasabi mong pinapalasin mo na ako kanina na tama pala may gumawa ng rebulto, tapos sinasabi mo may mali, hindi mo lang naintindihan yun. Kasi yung emosyon mo kanina, napakataas ng emosyon mo. Nakikita ko yun. Kasi nga, matanda ka na. Sorry ako dun. Tawag dito, may edad ka na. Talagang tumataas yung emosyon mo. Hindi mo na kaya makipag-usap ng malumanay. Kaya ang sinasabi ko sa iyo, Brother Alvin,
yung sa pag-action nyo, may mali na doon. Niyuyukuran nyo sila, mali na yon, sabi ng Diyos, hindi si Isaac. Tapos yung sa teaching nyo, na kayo ang Christ follower na tunay, magkaiba po kayo ng sigaw ni Kristo. Ang sigaw ni Kristo, yung Ama ang dapat makilala na tunay na Diyos. Kasi yun daw ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ang Ama na nag-iisa at tunay na Diyos. Tapos kayo naman time na po. Hindi lang Ama ang tunay na Diyos. Meron pang iba. Kaya magkaiba po, no? Hello. Magkaiba po ang isinisigaw nyo sa isinisigaw ng panganay na anak ng Diyos. Brosak. Kaya po, sorry kapatid. Brosak. Hindi po tayo. Brosak. Brosak, hindi na po kayo napapakinggan sa live at nakamute po kayo, minumute ko na po kayo kasi time na po mga kapatid. Okay, opo. Opo, mula nung nag-time na po kayo, nag-mute na po ako sa iyo. Kasi hindi nyo po ako naririnig eh. Okay. Sige po at dumako na po tayo sa ating cross-examination. At marami na mga comment dito eh. Ang dami na, hindi ko na siya maisa-isa. Pero isa-shoutout na lang natin si Evan Paul Matchon. Yan, marami siyang mga sinabi. Sabi dito ni Gerald, sa 1 Gs 30 walang nakalagay sa talata na ako at ang Ama ay isang Diyos. Sabi, yan ang nakalagay sa talata. Sabi naman ni Judith, bantay pinto. Ay, nawala tuloy. Nawala yung aking nawala. Okay, nawala. Mamaya na lang. Babasahin natin mamaya. Okay, bro Alvin. At natapos na po ang rebuttal stand ni kapatid na Bantay Pinto Ministry o sa Kakob. Sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. At dadako na po tayo para sa cross-examination ni kapatid na Alvin. Kapatid na Alvin o Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. Time start now. Unang tanong ko sa iyo, Brad Sack. Naniniwala ka ba sa Mateo 12:31-32, Marcos 3:29 na merong kaaway ang Espiritu Santo na mumusong sa kanya? Yes or no? Yes, naniniwala ako doon at pinatay po yun. Agad. Sunod na tanong. Maraming salamat sa sagot mo na honest naman. Naniniwala ka merong namumusong sa Holy Spirit. So sunod na tanong. Yung pagsabi mong mawawala ang Espiritu Santo, ibig sabihin, mawawala ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak. Mabaldado yun ng Ama at ang Anak. Di ba yun isang uri ng pamumusong yun na mawawala ang Espiritu Santo? Is there a possibility that the Holy Spirit can go away from the Father and the Son? Is that not pamumusong? Yes or no? Hindi po pamumusong yun kasi po, yun po ay ipinapaliwanag ko lamang po yung pagkakataon na paano kung wala yung Espiritu Santo sa Ama. Ano bang mangyayari sa Ama? Yun lang po, paliwanag. Paliwanag po yun paano may papakita na mali po yung pamamaraan na yung Espiritu Santo. No? Time na natin dito. So next question, Badsak. Yung hypothetical question mo na halimbawa lang o kunwari yung paliwanag mo na mawawala ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak, maging baldado at Ama at ang Anak. Meron ba yung possibility sa Biblia? Biblia sa atin, ang yung katotohanan sa libro ng katotohanan, Daniel 10:21, magtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Anong talata yon? Na mawawala ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak. Anong talata? Chapter and verse. Kung hindi yan pamumusong. Aber, may talata ka dyan? Anong chapter and verse? Yung sinasabi kapatid na yung sinasabi kapatid na at bababa ang Espiritu Santo, no, nasusugurin ng Ama sa aking pangalan. Jeff,
Okay po. Ano pong objection? Ito na naman ang style ni Bagsak. Pag magtatanong ako ng categorical chapter and verse, walang magbigay. Yun ang tanong ko eh. Anong chapter and verse na yung hypothetical question mo, posible yun ayon sa Biblia na salita ng katotohanan. Anong chapter and verse yun? May talata ka dyan o isip mo lang yan. Katang-isip mo lang yan eh. Kung wala kang talata, chapter and verse, wala siyang nabigay sa chapter and verse. Counter. Kasi ang binibigay ko bro, yung laman ng talata. Baka ang sinasabi niya yung number ng talata. Ibinibigay ko na ngayon laman ng talata. Sige, number pa lang hinahanap niya. So ibibigay ko. What number? Saan? Huwag kang maglapit. John 14:26. Anong talata? Wait lang. Moderator's time muna tayo. Yung hinahanap po ni Brother Alvin is yung talata with verse. Verse and chapter. At sasagutin na po ni kapatid na Sakakob. May 5 minutes pa and 1 seconds. Sige, Bro Sak, sagot. John 14:26, ito ang sabi, tatapot ang mga aaliw sa makatuwid bagayong Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay na magpapaalala ng lahat ng bagay sa inyo'y aking sinabi. Kapag sinabing susuguin, aalis talaga yun kasi bababa sa lupa. Kung hindi hihiwalay sa Ama yan, di pati yung Ama mo, yung Ama, bababa sa lupa. Sabi susuguin yung Espiritu Santo. Hindi, malinaw na hihiwalay talaga sa Ama yan. Next question. Next question. Sinipi mo ang John 14:26 as a premise, moderator, basahin natin kung mawawala ba dito ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak. Objection, Mr. Moderator. Stop the clock. Objection. Ano pong objection? Policy po yung sinasabi po niya. Ang sinasabi ko po dito, hihiwalay, hindi po mawawala. Counter objection, moderator. Sige, counter. Kasi ang hypothetical question na kanina, hindi hihiwalay. Sabi niya, mawawala daw. Pag mawawala, maging baldado ang Ama. Pag mawawala ang Espiritu Santo sa Anak, maging baldado ang Anak. Yan ang daldal mo eh. Kaya nga sabi ko, kung wala ba sa Ama, kung wala ba sa Ama, wala ba sa Anak, ano mangyayari sa Ama? Moderator's time, 4 minutes and 16 policy po yung ginagawa ni Brother Alvin. Ganito yan, kasi kung mapapako kayo dyan sa questionan na yan at sa tanungan at sagutan na yan, tatagal tayo. Kaya ang decision ng moderator ay next question tayo, mga kapatid. Ang next question ko, Mr. Moderator, maraming salamat. Babasa muna ako sa talata na binigay niya for a premise, tapos magtatanong ako sa kanya. Datapot ang mga haliw, Juan 14:26, sa makatwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at nagpapaalala sa lahat na sa inyo'y aking sinabi. Ang tanong ko sa iyo, meron ka bang narinig dito na mawawalay ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak? Meron o wala? Letra po letra. Yes or no? Meron? Walang mababasa dyan. Walang mababasa na letra por letra na wala. Pero meron po na diwa na hihiwalay ang Espiritu Santo sa Ama. Kasi sabi, susuguin nga ng Ama. Pag susuguin ng Ama, hihiwalay yan. Hihiwalay yan sa Ama kasi susuguin. No? Mali lang po yung pag-iisip mo na pinapalasin mo lang po ako, kapatid. Kasi sabi diyan, susuguin. Pag susuguin, hihiwalay yan sa Ama. Saan ka ba nakakita ng susuguin? Kasama din pala yun ang sugo. Next question. Saan mo nabasa yung talata, chapter and verse na naman talata, chapter and verse, na kung susuguin agad ang Espiritu ng Ama, ay maghiwalay na agad. Kung susuguin ng Ama, kasi Espiritu ng Ama, ang Espiritu Santo, Matthew 10:20. Tapos susuguin ng Ama ang Espiritu Santo, mahihiwalay na. Saan yung talatang mahiwalay? Merong talatang mahiwalay? Okay. Sasagot ako, kapatid. Ang sabi kasi rito, teka bro, ang sabi dito, datapot ang mang-aalim sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo
na susuguin. Mr. Kapag Moderator, susuguin, magkaiba yan. No? Maghihiwalay yan. Kasi hindi naman niya sinabing Okay, kasamahin. Moderators time. May Teka, objection po. sumasagot pa ako, kapatid. Bastos ka talaga. May objection po. May objection. Sumasagot pa ako kanina. Ikaw nga ang haba-haba ng sagot mo. Hindi kita inahan. I-counter mo yan, bro. I-counter mo na lang. Sumasagot nga ako. May objection si Brother Alvin. Ano po Yes. objection, Brother Alvin? Objection ko, yung daldal ni Zach na pag daw isugo, mahiwalay. Para sa akin, yung isunugo dito sa Biblia, may talata ako letra po letra, hindi mahiwalay. Sa kanya, mahiwalay. Hinanapan ko ng chapter and verse, wala pala. Wala kang chapter and verse dyan, wala kang Okay, sinagot. counter. Counter ako dyan, bro. Counter ako dyan. Counter ako dyan, bro. Sige po, counter. Oo. Ang gusto niya kasi, yung nasa isip niya na sagot, dapat yun din ang gusto niyang marinig sa akin. Hindi, magkaiba kami ng isip, bro. Kung yung susuguin sa kanya ay magkasama pala dahil hindi pala hihiwalay, sa akin malinaw na yung susuguin talagang aalis doon sa ama kasi nga sinusugo siya. Magkaiba kami ng isip bakit niya ako gustong sumagot sa gusto niyang sagot? Okay, moderators decision tayo para narinig ko naman ang sagot at yung objection ng bawat isa. Next question tayo. Next question na lang, Mr. Moderator, pagbigyan natin. Ayon sa talata Juan 14:26 na sinipi mo, ang tanong ko sa iyo, kahit walang mabasa dyan na pag sinugo, nahiwalay na agad. Walang mabasa. Letra po letra, pag sinugo, nahiwalay. Sabi mo lang yan. So, ngayon, ang tanong ko sa iyo, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan na pag sinugo, mahiwalay agad. Kasi sa akin, may talata ko sa Biblia, pag sinugo, hindi nahiwalay Sa iyo, nahiwalay, wala ka palang nabasa. So, ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan na yun na wala mababasa dito. Ipipilit mo pa rin, yes or no? Ipipilit mo yung kasinungalingan na yan, yes or no? Sagot. Okay, hindi ko pinipilit. No. Hindi ko pinipilit na kasinungalingan to. Kasi malinaw naman po, kapatid, no? Nasabi diyan, susuguin. Kapag sinabing susuguin, no? Pupunta yung isinusugo. Maiiwan yung nagsugo, no? Dito. Kasi ang bababa, sabi dito, yung Espiritu Santo, hindi naman sinabi ni Kristo na bababa ang Ama, kasamang Espiritu Santo, at magtuturo sa inyo. Hindi po. Ang sinabi diyan, datapot ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo, susuguin ng Ama. Kapag susuguin, Next question. yung sinusugo lang ang bababa. Sir Moderator, Next question patuloy tayo. ko. Kunwari bingi Next question. Sunod na tanong. Yung sa Hebrews 9:14 na walang katapusang espiritu, ang Espiritu Santo ay walang katapusang espiritu pala. Yung walang katapusan, mawawala yon? Yes or no? Kategorikal. Hindi po. No, kasi iba po yung sinasabi po nyo na mawawala doon sa hihiwalay. Kasi pag sinabi mong hihiwalay, ibig sabihin, may chance na isusugo yung kaya hihiwalay. Susugungin nga Kaya ang pagkaunawa mo dito sa John 14, John 15, ano yan, yung talata kanina, 14:26, na mawawala na, mali po yung isip mo. Next So, question. nagkakamali ka ng hatol dyan, kapatid. Question. Yung sinabi mo pala maging baldado ang ama at ang anak, pag mawawala ang Espiritu Santo, yun ang daldal mo. Naka-record dyan sa video. Ito mo ng premise ko. Sinabi mo kanina, pag mawawala ang Espiritu Santo sa ama, kasi ang Espiritu Santo, Espiritu ng Ama, Matthew 10:20, at ang Espiritu din ng anak, Galatia 4:6, at marami pang talata, mabaldado yung ama at ang anak. Ang tanong ko sa iyo, di ba yun ang sinabi mo, hiwalay? Hindi pa ako tapos sa tanong. Makinig ka muna sa tanong. Time So, na, ibig time na. sabihin, teka muna, hindi pa tapusin mo ako sa tanong kasi nagtatanong pa ako, huwag kang bastos.
Relax lang dyan, emotional ka na eh. Moderator to, moderator to. Moderator, time na po kasi yung oras. Time na po. Oo. Kumbaga natapos na po yung yung time natin. Natapos na po yung cross-examination. Sak eh. Sige. Opo. Sige po at nag-aaway na po yung mga nasa comment. Hindi naman sa personalan, pero yung aral, nag-aaway na rin sila. Kumbaga naggegera na din sila dun sa labas. Madaming mga comment, mga kapatid. Sige at natapos na po ang cross-examination sa rebuttal stand, mga kapatid, at dadako na po tayo sa conclusion. Pero bago ang lahat ay magbasa muna tayo ng mga ilang mga comment dahil nasa conclusion naman na tayo. Sabi dito, anong kaguluhan ito? Sabi ni Randy Cajoles. Yan, si Brother Randy. Long time no see sa'yo. Long time. Saan ka sumiksik, mga kapatid na Randy? John Claudimon, walang theology si Bantay Pinto. Walang proper foundation sa topic na yan. Sabi naman ni Remy Derecho, wala daw mali sa aral. Ang dami kaya. Yan. Sabi naman ni Evan Paul Machon, sak. Yung bumaba ang espiritu, bininyagan si Jesus, humiwalay ba tawag doon? At sabi niya, Bantay Pinto, konting logic naman. Sabi naman dito ni John Claudimon ay talo na si Bantay Pinto, baldado ang Diyos niya. Sabi naman dito ni brother, nawala na naman yung ating live. Nawawala yung comment, mga kapatid, bakit nawawala? Nawawala, mga kapatid. Biglang nawawala siya eh, yung mga Ang dami ng comment, ang dami na ding nanonood. Sabi ni huli ni Bro Alvin, sabi ni Jean Claude. Nawawala kasi yung comment. Mamaya basahin natin bago tayo tuluyang magtapos sa debate. Okay, at dumako na tayo para sa conclusion at mauuna dito ang ating negative kapatid, Brother Sak Jacob ng Bantay Pinto Ministry. Ang time na ating isiset ay 5 minutes para sa conclusion sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Negative po. Time start now. Okay, kapatid. Salamat. Una kong gagalawin dito yung baldado na binabanggit ni Brother Alvin. Tanong ko po sa kanya yon. Hindi po ako nagsabi na magiging baldado ang Ama pag wala yung Espiritu Santo. Napapalasi kasi ang hilig po ni Brother Alvin magpalasi, no? Kung ano po yung sinasabi niya na mali yung application, no? Binanggit ko nga, pero mali yung minamali niya yung application. Kaya kumbaga sa nung tatawag lang po siya ng kakampi, no? Makatuwid. Ngayon, ito, gagalawin ko to. Sabi niya, yung John 14:26, yung susuguin pala, hindi pala maghihiwalay. Kasama pa rin daw. No? Ibig sabihin, yung Ama at yung Espiritu Santo, nagsugo, pero sasama din pala yung Ama. Halimbawa, sinugo niya Espiritu Santo. Susuguin kita. No? Tuturuan mo sila ng katotohanan. Tapos, aalis yung Espiritu Santo. No? Bababa kasi sinusugo. Ayaw pala ni Alvin nun. Ang gusto niya, kapag isinugo yung Espiritu Santo, sasabihin ng Ama, ay, teka muna, sasama ako. No? Hindi tayo pwedeng maghiwalay. Ganun pala yung pagsusugo sa kanya. Meron pa namang pagsusugo na sasama ka pa? Tingnan mo yung logic mo, kapatid na Alvin, no? Kapag halimbawa presidente ka, nagsugo ka ngayon ng mga militar. Kasi may gera doon. Sinusugo ko kayo. Ano ninyo? Bombahin nyo yung Marawi.
Tapos aalis na yung mga sundalo, sasabihin pala ni Presidente, oh, teka muna, sinusugo ko kayo, dapat kasama ako, hindi ako ihiwalay, susugo. No? Ganun palang gusto niyo mangyari. Yung pagsusugo, kailangan kasama yung nagsusugo. Kasama. No? Ngayon, ang linaw ng talata sabi, susuguin ng Ama sa pangalan ko. Sa makatwid, no? Hihiwalay talaga yung Espiritu Santo. Aalis. Bababa. Kasi ang sabi niyan, bababa eh. Oh, no? So, datapot sa mga alibagay Espiritu Santo na susuguin sa aking pangalan. No? Na siya magtuturo sa lahat ng mga bagay na aking sinabi sa inyo. Sabi rito, ito tuloy natin. Ang kapayapaan iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Na hindi kayo na binigay sa sanlibutan ang binibigay ko sa inyo. Huwag maguluminhana ng inyong puso ni matakot man. No? So dito nakikita natin dito. But the Comforter which is the Holy Ghost, whom the Father will send. Yung bang sinasabi mong magse-send ka, kasama ba yung sender? Halimbawa, ikaw, magpapadala ka ng isang balikbayan box. Yung nagpadala pala ng balikbayan box, kasama siya. Hindi, dapat, hindi pala sender yung tawag doon, kundi nagbibitbit. Bitbit niya pala yung pinadala niya. Pambihira naman logic nito ni Alvin, no? Kapag sinabi mong sinend, yung sinugo, yun lang ang pupunta doon. Kasi ikaw ang nag-send. Ikaw ang nag-utos. No? O dito, ngayon, sabi ko, dito sa totoong Christ follower, sabi ni Kristo, Ama, ikaw ang dapat makilala nila na iisang Diyos na tunay. Sapagkat ito ang buhay na walang hanggan, sabi nga ni Kristo. Sabi niya, Christ follower siya. Ang sigaw naman niya, si Kristo at ang Ama, ang tunay na Diyos, wala namang sigaw na gano'n. So, iba yung sigaw niya sa sigaw ni Kristo. Hindi nga tunay na Christ follower yan. Nagpapanggap lang yan na Christ follower. Kasi iba yung sigaw niya sa sigaw ni Kristo eh. Sabi ng sigaw ni Kristo, Ama, ikaw ang tunay na Diyos na dapat makilala. Sabi naman ni Alvin, Panginoon Jesus, ikaw ang tunay na Diyos. At ang Ama. O, iba yung sigaw niya. Hindi nga tunay na Christ follower yan. Nagpapanggap lang yan. 2,000 taon na daw ang kanyang samahan. Hanggang ngayon, mali. 2,000 taon na tapos mali pa rin. Saka naman. Tapos sasabihin mo, tama. Walang mali. Ang dami nga mali eh. No? Kaya hindi naitindig po ng ating kapatid na walang mali sa aral nila. No? Kasi napakadaming mali. Unang-una, hindi sila totoong Christ follower. Kasi magkaiba ang sigaw nila sa sigaw ni Kristo. Nagbibingi-bingihan na naman to. Time na po mga kapatid at isunod na natin agad si Brother Alvin Gitamundok. Siya ang affirmative para sa topic na patutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko. Brother Alvin, time start now. Maraming salamat Mr. Moderator, Bad Jeff. Dito sa talakayan namin ni Badsak Jacob, napatunayan ko dito na wala talagang maling aral ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang napatunayan ko dito, walang mali kami, ang Iglesia Katolika, at napatunayan ko siya pala ang maraming mali at hindi siya tunay na bantay pinto. Bakit ko nasabi, hindi siya tunay na bantay pinto? Kasamantakin nyo, pinusong ang Ama at ang Anak, ang Espiritu Santo. May hypothetical question na sabi niya, hindi hiwalay ang sinabi niya kanina, naka-video record yan. Huwag mong kaming lukuhin sak, naka-video ito eh. Ma-review to lahat ng nanonood. Hindi mo sinabing hiwalay lang. Pagsuguin, hiwalay lang.
sinabi mo kanina, pag mawala ang Espiritu Santo, baldado daw ang Ama. Mantakin mo. Bintay pinto ka ng Ama, tapos pinusong mo ang Ama na maging baldado. Posible pala maging baldado ang Ama. Imposible maging baldado ang Ama. Di mo pala alam na kahit suguin ng Ama at ang Espiritu Santo at ang kanyang anak, nandito rin siya sa lahat ng dako. Jeremias 23:23, hindi mo alam? Ang Diyos, God is everywhere. Kaya kasinugo niya ang Espiritu Santo, kaiba na persona sa kanya, pero isa silang Espiritu. Matthew 10:20, Espiritu Santo, Espiritu din ng Ama. Kahit sinugo yung persona ng Espiritu Santo, hindi yun mawawala, kasama din ng Ama. Kasi ang Ama nasa lahat ng dako. Jeremias 23:23, hindi mo pa alam eh. Marami ka palang hindi alam sa Biblia. Paano ka naging bantay pinto? O dami mong hindi alam sa Biblia. Mangmang ka sa Biblia, ilang talata lang tinira mo sa akin, Exodo 21:5, nasagot ko. Tapos yung Trinity, binanatan mo, John 17:3, yun lang. Naku, Batsak, ikaw ang palasi eh. Niloko mo kami, paghiwalay pala. Di mabaldado ba nga Ama kung mahiwalay lang? Para sa'yo ha, para sa'yo hiwalay. Iba yung hiwalay sa mawala. Mawala yung sinabi mo ngayon, nagpalusot ka lang na hiwalay. Hinanapan kita ng talata, John 14:26, walang mabasang mahiwalay. Kasi eternal ang Holy Spirit, Hebrews 9:14. O mawawalay ba ang Espiritu Santo sa Ama at sa Anak? Isaiah 59:21. As for me, this is my covenant with them, says the Lord. My spirit that is upon thee shall not depart out of thy mouth, saith the Lord, from henceforth and forever. Hindi aalis yung Espiritu Santo, hindi mawawalay sa bibig. Hindi lang ng tao, ng bayan ng Diyos, kundi sa bibig mismo ng Diyos. Kasi ang Diyos nagsabi, si Kristo, salita ng Ama, mawawalay sa Ama. Paano yan? Hindi, nasalita ng Ama ng Diyos si Kristo. Namusong ka eh. Matthew 12:21-22, wala kang kapatawaran. Marcos 3:29. Sa impyerno ka, hindi ka tunay na bantay pinto. Peke ka na bantay pinto. Bugbog, sarado ka dito. Lahat ng aral mo, tinuro mo ngayong gabi. Napasubalian ko. Napatunayan ko, ikaw nagkamali. Humina ka nga eh, kasi nasaktan ka. O, Bradsack, sasabihin ko sa'yo, nabigo ka ngayon. You failed, and you failed miserably. I'm sorry to tell you. Hindi ka makalusot sa akin eh. Sa iba siguro makalusot ka, sa akin hindi ka pwede makalusot. Pinusong mo ang Espiritu Santo na mawawala yung Espiritu Santo. Pinusong mo ng Ama, ang Diyos sa lahat ng dako. Hindi pala Diyos sa yung Espiritu Santo, Acts 5:3-4. You are lying not to man, but to God. Nagsisinungaling ka, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Diyos yung Espiritu Santo. Tapos pinusong mo na mawawalay sa Ama, pati ang Ama, pinusong mo na rin. Hindi mawawalay yung Espiritu, kasi Espiritu ka siya ng Ama, paano siya mawawalay? Sabi mo, mahiwalay. Wala kang sinabi na mahiwalay, sabi mo, mabaldado. Kung mahiwalay ba sa'yo, mabaldado bang Ama? Kung mahiwalay ba ang Espiritu Santo sa anak, mabaldado ba ang anak? Salita mo yung salitang baldado Salita yan ng demonyo. Wala nga yan sa Biblia na mabaldado ang Ama. Posible? Posible ba mabaldado ang anak? Sa'yo lang yan Hypothetical yan. Susulan ka ng demonyo. You're inspired by the devil, the demon. 1 Timothy 4:1-3. Mayroong mga tao sa huling panahon, tatalikod sa pananampalataya, lumabas siya. Tapos, inspirado ng mga demonyo, ng aral ng demonyo. Ikaw ngayon, nagtuturo ng aral ng demonyo. Anong aral ng demonyo na patunayan mo ko ngayon gabi sa'yo? Na aral mong mali sa demonyo, sa impyerno. Yung mabaldado ang Ama kasi mawawala ang Holy Spirit. Sinabi mo yan. Mabaldado ang anak kasi mawawala ang Holy Spirit. Hindi mo pala kinikilala si Kristo na Diyos. Pati ang anak, hindi mo kinalala nga Diyos kaysa ng Ama. John 10:30-33, John 17:3, 1 John 5:20, that they may know Jesus the Son as true God and eternal life. Wala kang eternal life. Sa dagat-dagat ang apoy ka, Pahayag 20:10. Pahayag 21:8. Kasi lumabas ka sa tunay na iglesia. Nagsinungaling ka pa merong ministro. Bantay pinto ministry, wala yan sa Biblia. Bantay pinto ministry, wala kang talata dyan. Si Pedro, si Pablo at mga apostol, may minor silang ministeryo pero sa loob ng iglesia, Colosas 1:24-25. Dami mo palang hindi alam Okay, time na po.
mga kapatid, at Sinungaling ka sa okay na po, time na po mga kapatid, at dyan nagtatapos yung ating debate. Napatutunayan ko na walang mali sa aral ng Katoliko, at kayo na po ang bahalang humusga sa mga nasa comment section. Kayo na po ang bahalang humusga. Bago tayo magsimula, bago tayo magtapos, ayaw patapusin at magsisimula pa lang. Okay, bago tayo magtapos, sabi dito ni kapatid na John Claude, sabi niya ay talo na si Bantay Pinto, baldado ang Diyos niya. Sabi ni Evan Paul, Bantay Pinto, konting logic naman. Huli si Bro Alvin. Huli ni Bro Alvin, sabi ni John. Sabi naman nung ni Brother Arnel Aligarbes, mahina daw yung tinig ng moderator. Siguro ay hindi yata masyadong naririnig yung boses ko. Levi Arasa, alam ko si kapatid na Levi SDA ito eh. Sabi niya ay good evening Bro Alvin, go go go, nasira ang pinto. Sabi, nasira na yung pinto. Evan Paul Machon, yun na nga Sir Alvin, puro lang opinion si Sak. Yun po mga kapatid. At ito pa lang yun na andito. May 11 viewers pa po tayo mga kapatid, at bigyan natin ng tig 1 minuto, tig 2 minuto na para medyo mahaba-haba yung ating pagpapasalamat. Unahin na natin si Bro Alvin. Bro Alvin, time start now. Maraming salamat, Brad Jeff, at sa ating katunggali ngayon, si Brad Sak Jacob. Wala namang personalan to, kaibigan pa rin tayo lahat dito sa PDA, kasi dito ang kaligayahan natin sa Philippine Debaters Association. Sana mga kapatid nating mga Katoliko at hindi Katoliko, dito tayo mag-enkwentro sa debatihan, no? Walang personal attack ad hominem. So maraming salamat sa mga admins dito, lalo na kay Brad Ross Casona, ang ating chief at head admin, at sa ating mga kapatid na mga Katoliko na palaging sumusuporta sa akin, tulad nila Brad General Ramon Mapalo Naol ng Leyte, nandyan ngayon sa Manila, si Brad Sherwin Monson Mendigoren, kasama ko rin na talagang tumutulong sa aking apostolado, sila Chief Rolly Casyum Silumenyo, mga fans ko dyan, sila Norberto Sabandal, the third, at iba pa dyan, no, na hindi ko na ma-mention. Jan Paulo Cos, aka Boy Letra, maraming salamat, sigurado ako nanonood yun ngayon dito. At iba pa dyan mga CFD, maraming salamat sa inyong pagtatanggol sa simbahang Katoliko. Sa Diyos ang kapurihan, at ang sa Kanya lamang ang the victory and the glory is all to God alone. Amen. Good night and God bless. Maraming salamat. Bye-bye. Sige po, Bro Sak, 2 minutes. Okay, salamat po. Unang-una nagpapasalamat ako sa aking tagapamahalang pangkalatan na ang Panginoon Jesucristo, na siyang panganay sa mga magiging anak ng Diyos, no? At maraming salamat kay Brother Alvin Gatamundo, maraming salamat kay Brother Jeffrey, sa mga viewers, sa mga haters, maraming salamat sa mga nag-comment dyan. Ito po, hindi po personalan to. Malay nyo, malang araw, maging kaisa natin ang ating kaibigan si Alvin. Kasi naghahanap po tayo ng katotohanan pare-pareho. Tayo po ay tumitindig ayon sa pananampalataya. Kaya walang personalan po ito, magkakaibigan. Sabi nga ni kapatid na Alvin, tayo po ay magkakaibigan, no? Kaya po, bago magtapos itong aming usapan, sana po nakapagbigay kami sa inyo ng kaalaman, karagdagang kaalaman kung paano pumamak ng pananampalataya, no? At muli, ang inyong lingkod, si Sak Jacob, nagpapatuloy at tutupad ng Bantay Pinto Ministry, ay nagpapasalamat at sumating nawa ang kapayapaan. Thank you, thank you.